His main concern in today's hearing is Senate Resolution No. 257 filed by Senator Soto recommending the Metro Manila Development Authority to establish a film festival exclusively for independent films during the long semestral break. The Metro Manila Film Festival has been a source of controversy for several years now. Wala tang lumipas na MMFF year na walang controversy so hindi naman kakaiba ito. Kaya lang siguro, panahon na para lagyan natin ng mas maayos na pagkakasunduan para hindi maulit taon-taon. From previous allegations that Film Fest beneficiaries were not receiving their fair share of the revenue, MMFF funds allegedly drying up, and now to the current allegations involving the selection of films. The beneficiary organizations had complained of diminish, diminishing shares from proceeds from the highest earning film festival in the country because, because they used the funds to support thousands of behind the camera workers in the industry. For the information of our guests and audience who are unaware of the history of the MMFF, it has its origins in Proclamation 1459. 1975 was previously held in September to promote the achievements of the new society. Propaganda payata ito noon, and to encourage quality film production both in substance and in form. Later, it was institutionalized to be shown annually during the Christmas season to ensure the support and patronage of the movie-going public. By virtue of Presidential Decree number 1647, the management of the MMFF was transferred to the Metro Manila Commission which is now known as the MMDA. Despite the change in administrations, the government recognized the need to continue having a yearly film fest. Executive Order number 86-09 issued in 1986 Recognize the MMFF as celebrated annually to promote and enhance the preservation, growth, and development of the local film industry. As films are a potent force in the formation of society's value system, which can be utilized to effectively fight social ills such as prostitution, drug addiction, criminality, and the like. EO number 86. Dash 09 also directs the donation of amusement tax collected by city and municipal mayors to the Metro Manila Film Festival Executive Committee as trustee, pending identification of beneficiaries. These beneficiaries have changed throughout the years, pero hindi po nawawala ang MOWEL Fund, ang Movie Workers' Welfare Fund, which is a non-stock, non... -stock, non Profit, social welfare, educational, and industry development foundation that supports the welfare of movie industry workers. Moal Fund provides financial support to almost 4,500 members of the industry. The MMFF, therefore, has a twofold purpose. Number one, to promote and enhance and develop the local film industry. And number two, to generate income to support workers in the industry and develop local talent in film and arts. Thus, part of the MMFF's proceeds has also been allocated to the Film Academy of the Philippines and the Film Development Council of the Philippines. MMFF also funds anti film piracy campaigns, with a portion of its proceeds going to the Motion Picture Anti Film Piracy Council and the Optical Media Board. The MMFF has been held annually for 42 years now. Unbelievable. We are holding this hearing because we want to know how we can further support the local film industry. What we have now is a hiccup. This has survived for 42 years. Perhaps by capacitating independent filmmakers, raising the quality of so called commercially viable films, and rallying support of the public behind these films. Naalala ko dati, panay, maraming bold films na pinapalabas uh, sa sinihan kasi ito raw ang commercially viable. Uh, pero, noong ipinagbawal ang pagpapalabas ng bold films sa mga sinihan, nagkaroon ng pagbabago sa panglasa ng mga Pilipino. So, sino ba ang nagdidikta kung ano ba ang dapat tangkilikin ng publiko? Hindi ko sinasabing dapat by force tanggalin lahat ng sinasabi nilang pangmasa na pelikula. Mga pelikula ni FPJ, sorry, bias, yun yung akin, pangmasa, sapagkat iniintindi niya kung anong gusto ng mga manonood, pero may aral, may mapupulot kang aral, at talagang pinaghirapan, muhunan para hindi naman mukhang pito-pitong pelikula lamang. Movies are also meant to escape reality and immerse yourself in a different world. I know and understand there are a lot of factors involved, and we all want what is best for the film industry. After all, I consider you family. I am from the industry as well. Tingin ko dapat ibalanse ang pagkakaroon ng good quality films at pagiging commercially viable nito. We have to still ensure na kikita ang pelikulang Pilipino, lalo na at may pinatutunguhan ang kinikita nito sa MMFF. Kaya nga nagkaroon ng MMFF kasi minsan hindi na tayo makapag-compete uh, sa mga Hollywood films noon. Lastly, we should also pay homage to the craft of film producers, directors, writers, actors and several nameless people who were tirelessly involved in the development, production and distribution of motion pictures and who helped put where these are now whether these are highly budgeted films or indie films. Hindi po ba't lubos na nakakahanga at tunay na ipagmamalaki rin na may nakukuhang karangalan ang ating mga pelikula sa ibang bansa. Pero ang pinakamalaking karangalan ay ang um, pagtataguyod ng ating mga mismong kababayan. Pag sila ang nanunood, pag sila ang pumapalakpak, pagdala nila ang kanilang pamilya, at minsan sa sandaling dalawang oras na yon, nakalimutan nilang kanilang problema, ngunit may aral silang napupulot. Yon ang tagumpay ng pelikulang Pilipino. Having said this, we shall now commence our public hearing and I would like to acknowledge the presence of our resource persons. And I'd like to thank you, hindi kasalanan ni Chairman Orbos na napaka-traffic ngayon dahil may konting ulan at inaantok lang lahat kaya na late. Pero talagang Marami pa tayong pwedeng gawin. Ibang hearing na po yun. So, Chairman, um, Mr. Tomas Orbos, Overall Chairman of the MMFF. Thank you, sir. Uh, the tireless Mother Teresa of the Moel Fund, Ms. Boots Anson Roa. Um, Police Director Oscar Albayalde, Regional Director, NCRPO. Mr. June Romana, Bureau of Broadcasting. Mr. Edward Cabagnot, Academe Representative. Moira Lang, Writer and Producer. Attorney, ito pa Attorney Eugenio Villarreal, Chairman of the MTRCB. Thank you, sir, for all your achievements for the MTRCB and for upholding the rights of children, um, their welfare, rather, of children. Uh, Ms. Lisa Dino-Seguera, are our, our, our very vocal um, member of the industry who's loved the industry for many years, and I can see the passion. Uh, Miss May Panair, of course, no need for introduction. Um, our voice and conscience sometimes in the social media. Mr. Alan Alanigue, uh, Miss Jana Barata, Mr. Ed Lehano, Mr. Leo Mar Martinez of the Film Academy of the Philippines, Attorney Anselmo Adriano, Chairman OMB. Mr. Jim Baltasar, CMB Films. Marami pang may utang kay Mr. Baltazar ha? Sa mga nag-produce. Kailangan na natin isettle din yan. Mr. Alvin Yapan, Film Director. Uh, Mr. Kip uh, o Obanda, Film Director. Mr. Dominic Du, President, Motion Picture Anti-Film Piracy Council. Masipag rin yan, ilang taon na rin sa industriya na hindi sumusuko. Ms. Evelyn Advincula, Operations Manager, Robinsons. Mr. Gordon Ting and Mr. Edward Billones from Vista Malls. And also, actually, Mr. Erwin Romulo, please uh, take your seat here in plenary. and so now, in, and of course, i would like to give the floor now to one of the um, defenders also of the movie industry who's also contributed greatly, not only to the movie industry, but to the music industry, so to the arts. my colleague, our majority leader, senator tita soto, will also give an opening statement. thank you, madam chair. <coughs> thank you for the opportunity. Thank you for the uh, historical background uh, that you uh, gave. Um, I will also be um, mentioning some pieces of history um, so that uh, some of uh, those who have just or recently joined the industry or are still young in the industry would uh, have a better perspective of um, uh, where some oldies are coming from. Uh, uh, I'm sure Chairman Orbos, Chairman Villarreal, um, of course, uh, Ms. Boots Anson Rodrigo, and um, the attorney Ona, they know where I'm coming from. I've had the conversations with them. But let me um, go directly. After I filed Resolution 257, uh, Madam Chair, uh, which is um, entitled Resolution recommending the Metro Manila Development Authority to establish a film festival uh, exclusively for the independent films during the long semester break. Um, a lot of things has be, have been said no? uh, against it and also against me. Uh, there are some who favor it, but uh, nevertheless, uh, I'm used to it, Madam Chair, because uh, I've always been the favorite weeping boy of cyber bullies. Eh? So, uh, I get along, uh, and I've lived through that uh, a number of times, anyway. Um, many people have given their conclusions right away and uh, misinterpreted uh, to as to this representation's underlying reason, why this resolution has come into being. As a matter of fact, even before I came up with this resolution, I had the conversation with Chairman Olbos. We were talking about something to that effect uh, to give everybody their own uh, fair uh, shake, so to speak. So, I find this hearing to be the best venue for me to explain the real reason why I filed the subject resolution. When I crafted the resolution, for the record, Madam Chair, I never intended to favor anyone. Maybe if there is anyone that I would favor, it would be the independent film industry chairman lobos will remember that i was fighting for their inclusion in before the rules were uh, being manifested if you remember chairman boss, eh sabi ko kawaway maliliit. puro yung mga malalaki makikinabang jan. i kept on telling you that and you know that you remember that uh? that was about october september october all right uh, so just for the record para alam ng mga nung iba And not, and so in my intentions uh, uh, really is intended for the recipients of the Metro Manila Film Festival proceeds. Uh, yung beneficiaries ang isa sa mga mahalaga sa akin. Uh, and not what most people think that I'm favoring mainstream films, especially my brother's film, uh, particularly that of my brother Vic. Uh, As a matter of fact, you heard me speaking after all is said and done already, after the the film festival already. No? And in fact, uh, uh, my brother said, and for the record, kung pagbibintangan lang daw naman ako na pinipaboran siya, hindi na siya sasama sa Metro Manila Film Festival this year. For 2017. Mabuti pa, wag na siya sumama para makita nila na wala kaming intensyong ganoon at hindi siya nakikialam sa akin at ako hindi nakikialam sa kanya. Wala rin akong kinalaman sa production niya. So, just to prove a point, uh, he is going to do that. Now, um, if one would really read and understand the resolution in its entirety, without easily jumping into conclusions, one would see the intention To give the independent films their most deserved spotlight. All right? How? First, by giving them a separate film festival that, uh, like the current MMFF, would allow the independent films to be mandatorily shown in Metro Manila cinemas. Uh, second, the time for the screening of the said movies would be done during the long semestral break so that the students would have ample time. to watch these movies with their families and friends. And third, although not stated in the resolution, and we can easily amend that, uh, I would like to propose that the MMFF would be nationwide. Para hindi na Metro Manila Film Festival, para pwedeng maging National Film Festival. At yung mga uh, cinemas, in the provinces would always be mandated also to join and help the industry. Diba? Hindi ka tulad ngayon. Itong huling MFFF nyo, hindi sumali ang probinsya. Ayaw nila. Uh, uh, nothing uh, will uh, force them to do so. Now, um, oh, by the way, When I propose this, this, is not mean, this does not mean that this it disallows the independent producers from joining the regular MMFF. Uh, they can still do that. But to give them a chance for oh, the intention of some of those who uh, uh, are supporting the indie producers, independent producers, give them a separate pa in a film festival. That was the intention of the resolution. Now, um, makikita na in my in my sense sabi ko bakit paano pinoproteksyon ako ng Metro Manila Film Festival the original one the one that's being held in in uh, in December um, it's really very close to my heart because the heart and soul of the Metro Manila Film Festival for a number of years for decades was my dear friend Fernando Poe Jr. Miss Boots Anson Roa knows that As a matter of fact, I received a statement, a copy of a statement of Ms. Marichu Maceda, who was the original person who asked President Marcos to sign the proclamation creating the Metro Manila Film Festival, part of history also. Uh, and then, uh, uh, it is a fundraising campaign that FPJ wanted to support together with ERAP because of the mobile fund which they established before. Miss Boots Anson may be able to also concur with that later on if you can uh, give us the background. Di ba? Talagang yung mobile fund ang isa sa mga intensyon ni, ni Rani. Uh, it because it's the organization that provides for the welfare of workers in the film industry. Kaya gusto natin yung film festival na yon pag Pasko kumikita ng malaki. Sapagkat lumalaki ang dapat makarating doon sa mga beneficiaries. Yung isa sa mga mahalagang intensyon noon. Now, Uh, marami pang kasamang nagkakaroon dyan na nagbibigay na, mga be, naging beneficiary later on na dagdagan. Ano? Um, again, just to prove the point, drive home a point, I, I don't know if uh, Senator Grace Poe is aware of this, but during the 2003 national, no, 2004 elections, before that, in 2003, when we were Uh, convincing Fernando Bo Jr. to run as president and he by the time, uh, by around August or September uh, he was into it already. By November we had a meeting we were forming the 12 months late, I'm sure Boots remembers uh, we were forming the 12 months late of uh, Fernando Poe Jr.'s uh, uh, presidential campaign. We were in a house in North Forbes. My witnesses present are Fernando Poe Jr., myself, Greg Conasan, Tessie Aquino, Dandinko Wango, Ramon Ang, Melo Santiago, Danny Longan, and um, uh, Governor Jundi. And one of them, I could not pinpoint now who. When we were listing the names, one of them gave the name of my brother, Vic, make Vic Soto run for the Senate in 2004, because my term ends then anyway. Uh, um, they asked me, and I said, Well, I'll have to ask him. Uh, that was my. Uh, FPJ immediately said, in front of everybody, uh, No, please, I don't think so. If I'm leaving the industry, I want him to remain there. Precisely, yun ang sinabi niya. At saka sabi pa niya sa akin, sabi mo kay Big, huwag niyang papabayaan yung industriya. Eh, to, to me, it was like a, not only a, a message to him, but a message to me also. Na? At yung film festival, mahal na mahal ni FPJ yan. Kaya ako ay may concern lagi diyan. Now, um, not only that, na? not only that, just for the record again, for the, the young ones, I am concerned with everything that MMDA does. Why? I am the author and the sponsor of the creation of the Metro Manila Development Authority for those who were not born before 1992. And so I, I, I really wanted to be successful. It, was used, it used to be Metro Manila Council. During the time the proclamation was signed by President Marcos through the intercession of Barichu Maceda and Imelda Marcos, uh, it was the Metro Manila Council. Imelda Marcos became chairman. And then it, turned, it became Metro Manila Authority during the time of President Cory Aquino and signed another proclamation firming up or uh, amending the Metro Manila Film Festival. And then again, really, as you will uh, find out from Ms. Maceda, uh, Mrs. Maceda, the main intention is to help the beneficiaries. Yun ang talagang unang intention. And then, bonus na bonus yung mabigyan ng highlight ang film, ang, for, ang Filipino films. Because during that time, before uh, the Metro Manila Film Festival came about and was transferred originally September, yan eh, September 20, uh, September 10, 10, September 10 to September 20, original yan. Because it was like a gift to the President, birthday niya yun September 11. Kaya talagang doon tinapat But later on, it was moved to December. Uh, it was moved to December because from the, the theater owners and Mr. Dominic Du can attest to this. Because before, before that was done, Pagdating ng August ng December 24 up to January 6, Three Kings, puro foreign films ang palabas at ang lalakas because Christmas season. Puro foreign films ang pinapalabas sa atin. Gulping-gulping mga Filipino films, hindi makasabay. Sapagkat unang-una, mura naman ang puhunan ng foreign films eh. Kahit Star Wars ay ipapalabas dito, kahit Iron Man ay ipapalabas dito, wala sakaling kingan no sa sa puhunan na ginagamit ng mga uh, Filipino producers eh. Maliit lang naman 'yun eh, hindi ba? Kaya nga pero gulpe. So, this creation of this film festival satisfy the the issue as far as the theater owners is are concerned because sa mga theater owners, eh ba't tama. Gusto namin syempre kumita kami. Hindi <laughs> ba 'yun ang iniisip nila? Eh, kaya nung nilagyan natin 'yon, eh we will assure you that uh, uh, you will get the same Um, uh, income you know, dun, dun sa mga foreign films. But anyway, um, again, also another concern of mine and I have always been concerned about the Film Development Council and how uh, it is going to be it is being run because I am the author and the sponsor of the creation of the Film Development Council. And now we're having a big problem on the issue of uh, the Cinema Evaluation Board. It seems that um, the Constitutional, uh, the the Supreme Court declared it unconstitutional a certain provision that I inserted there. Let me again just uh, very briefly Madam Chair I hope you don't mind masyadong mahaba rin sinasabi ko pero the reason I placed that in the Cinema Evaluation Board the Ratings Board is really to go around the gut not many realize that after we signed into the GATT, the General Agreement on Tariff and Trade, hindi tayo pwedeng mag-discriminate sa foreign kahit ano, film, uh, products or whatever. So, when I filed a bill removing the amusement taxes of move the Filipino films, the Department of Finance during that time in the 10th Congress uh, objected to my bill because they said it is a violation of the GATT. So ano nakita kong paraan? Nakita kong paraan and my back staff, uh, my back staff ko uh, during the time in the creation of the Film Council was Marichu Maseda, Marilu Diaz Abaya, and Loris Gillian. They were the three who helped me in formulating this and they helped me in this in this in endeavor. What did I do? I placed there pag nagrated A ka, ni rating A wala balikan tax. Walang amusement tax. Pag-rated B, eh, konti. Nung proposal ko ano una, 50%, din eh, naging 35%. Why did we do that? Piniikutan lang namin yun, eh. What I told Loris was, Loris, ah, lahat i-rated A nyo. Lahat ng film, ng Filipino film, rated A nyo. Yung talagang medyo alanganin, medyo pabomba-bomba lang. Yun ang gawin yung rated B. Sabi ko, pero hanggat maaari, lahat rated A. Then we are, will be successful in going around the GATT. Di mo wala masasabi yung GATT sa WTO. By the way, for the record, I voted against it. I voted against the GATT. Anyway, so yun ang nando doon eh. Kaya nando doon yun yung Cinema Evaluation Board at saka ratings board na yun para gawin yun. Unfortunately, after ERAP was removed uh, during the time of uh, President GMA, yung mga naappoint appoint nila ron, sineryoso. Sineryoso yung rating eh. Hindi yun ang intention ko. Believe me, I am the author, I am the sponsor eh. Ang intention ko nun, tulungan ang Filipino film industry. Hindi para i-rating sila kung sino mga pang lino bro ka dyan at kung sino ang pang ano dyan. Pang tabi-tabi lang. Hindi. It was really to help the industry. But ever anyway, I am just informed and I have a copy here of the Supreme Court Resolution declaring it unconstitutional. Uh, I think we will have to file for a motion for reconsideration and uh, explain to them uh, the situation. So, having said all that, I hope Mr. Um, Madam Chair, that this committee hearing would be fruitful and would create a result favorable to all concerned. Uh, kasi gusto rin natin marinig yung concerns na sinasabi in a meeting that I had. Uh, uh, nilapitang din ka, ako, pinaalam din sa akin ng mga... Uh, other stakeholders in the issue who are naging the situation in the last uh, year or so. So, with that, uh, Madam Chair, I, I thank you for allowing me to um, give my opening statement. Thank you. Thank you, Senator Salt. It's really a privilege to have somebody um, manifest a first -hand, first hand account experience of the MMFF and also the movie industry and how it's evolved in the past decades. I'd like to acknowledge the presence of Ms. Manette Dairit from Central Digital. Thank you. And the MTRCB as well. So now we will begin with uh, do any of you have any presentations or any statements before we begin with our MD questioning? MMDA, maybe Chairman Orbos, if you'd like to discuss a few things or have a few words. Uh, <clears throat> Madam Chair, um, thank you very much for giving us this opportunity. We would also like to acknowledge the contribution, and now that we know exactly uh, the great contribution of uh, our Senate Majority Floor Leader. Uh, rest assured uh, that, that all, well, as far as the Day is concerned, as far as the MM, uh, FF EXECOM is concerned, we are on the same boat, uh, that we are here to preserve and better the industry. And I believe that whatever has happened, um, this year is part of the, the growing process for, for this industry to grow and for the metro manila film festival to see another 42 years. so i, I think we, with that in, in mind, i may mean, also say that uh, the exicom has, uh, has welcomed the, the resolution of uh, senator soto. we do see the need for another film festival. it is good for the industry to have as, as many festivals. it's good for the young filmmakers. And uh, personally I, I am uh, heartened to to have heard from um, our majority floor leader that uh, he wants to see the December Film festival remain to be what it is and um, we would like to thank him for that, sir if i may i, I think i I think it all started with uh, this whole controversy, if you you may call it or maybe a misunderstanding or a clarification that needs to be made. This year, the festival has been branded like uh, a showing more independent films or quality films. But on the other hand, the selection process is what we need to clarify at this point. Every year, I think there is a goal or there's a criteria that is set and approved by the board on how the films are actually selected. This year, I noticed. Uh, as compared to the previous year, you removed the line um, that the cla uh, qualification should be a commercially viable film, which is about 50%. Now you don't have that in the criteria anymore. May I ask what process you've gone through to determine that commercially viable films should no longer be part of the criteria in selecting movies for the film festival? Who would like to answer this question? Madam Chair, may I uh, ask uh, Attorney Ona, as she was uh, with the previous administration, who formulated the new uh, rules and regulations uh, for, for this year's amendment. Um Good morning, Madam Chair. Um, um, the current EXECOM had a workshop in sometime in, March or in May, wherein we crafted, Madam Chair, the rules as well as the criteria uh, it specifically, we did not actually madam chair, remove the commercial viability per se. we just had um, for for clarification um, the commercial viability which was fifty percent in the previous year. Um, it was included in the story audience appeal overall impact, which is forty percent for this year madam chair um, during the discussion um, from the Representatives from the industry, they have discussed. They have explained to the executive committee that it would be quite um, difficult, if not um, if not impossible, to determine which films are uh, can be considered commercially viable. They explained that if the um, film, if the producers would know that this particular film is commercially viable, then all the films that is being shown um, in, in our country or anywhere else. Would be commercially successful, taken into consideration, or um, taken in fact, uh, the film particularly the General Luna film. They made that as an example, wherein a lot of people, considering that it is not studio produced or big, um, produced by a big producer, Madam Chair, um, it, did, it did so well in the box office, but initially it, it was it was not considered as a quote unquote commercially viable film, Madam Chair. So commercially viable. Is, uh, if you may say, <coughs> defined then as yeah. audience appeal. So that's. Yes, Madam Chair, audience appeal and overall impact. Okay. Senator Which is also 40%. Yeah, attorney, um, uh, as part of the. You're part of the executive committee of the Metro Manila Film Festival. Um, I, I, I'm the executive MMA, director. Yes, the Mr. Chair. Okay. Okay. Because I. I uh, well, I. I heard you say uh, and used as an example the Heneral Luna film. Um, yes, um, during uh, the discussion, during the deliberation, with um, Mr. Chair, during mm. the deli, yes, i um, the one um, for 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 the record, the one who attended the workshop where um, Madam Boots Anson Roa, Ms. Moira Lang, um, Mr. Edke Bagnot, Mr. Jun Romana, um, Sir, I uh, no, um representative from the MTRCB then the former chairman of MMFF, Chairman-Attorney Kylos, um, representative, representative of Congressman Alfred Vargas, and mm, okay. attorney right. from um, representative um, yeah, Mr. Ed De Herrera from SM, and representative of Senator Angara. May, really, well, really, my question was going to, to be, uh, how, how do you define independent films? You, you mentioned something to the effect that a, a big production did not produce it something like that so how do you, def, are you how do you define independent films or um. an independent producer. Who, who so Senator can I refer to it? it to someone from the industry? Mm -hmm. For the record, yes. Um, thank you, Senator Soto, uh. for asking that. Because I, th I think that's exactly what we need to define right now as independent. Mm -hmm. um, independent films doesn't necessarily mean that these are art house films. It's a category, probably done, <laughs> and uh, um, a genre from <sighs> the independent producers. But independent, produ uh, independent films mean that they are produced by non studio producers. And um, if we're going to follow what um, uh, our honorable um, senator has mentioned, if we're going to, MZ is an independent film production. And we should actually emulate yes. them because they have yes. championed um, the cause of um, independent producers of being able to make really commercially viable films, as well as films that we have been following for the longest time. So if we're right. going to create, that's why uh, I guess that it's becoming an issue if there's going to be a separation between the independent and the mainstream films because ano ba talaga ang independent film sa atin? Hindi. tsaka what is mainstream? So uh, you acknowledge the fact that the MZ is an independent, it's film, an production. independent yes. film production. It's an independent film production. It's only owned by one person and it's you know, exactly. All right. Uh, perhaps there are other uh, companies or producers like mm -hmm. that. No? But I, I wonder why he that company has always been considered a mainstream uh, producer. What is a mainstream producer? Sabi mo kanina exact. studio, studio produce. Like, for example, if it's produced by Star Cinema, it's a studio produced it's film. A studio produced film. If yes, it's produced by GMA Films, studio produced film. Studio produced of produced films. regal. <inaudible> May regal ba ba? Regal films. Regal. And then, sino pa ang mga... Viva. Ah, Viva. Because Viva. they also have their own Alright. network. So, yun ang mga, yun, yun ang kinukonsider yes, natin na mainstream. You would say, studio producers. So, I think, um, semantics talaga yung issue natin. Normally, kaya hindi natin na uh, ma-clearly define ang pagkakaiba ng mga bagay-bagay kasi independent uh, films has, uh, has evolved it started as independent productions coming up with uh, films that are more leaning alright. towards art house so okay um, uh, let us say I produce a film starring uh, congressman uh, ano ba yung pare Manik Manaog. I make a film starring Congressman Manik Manahog. Independent producer ako. Ako lang eh. Di ba? Uh, ang budget ko, eksakto lang. Right. Papa. And then, Star Cinema buys it and releases it. What, the, what, what does it become? Distributor po ang Star Cinema. Hindi po talaga mm, sila yung producers. Yung film, eh. They buy the entire film and uh, treat it as their own. And release it. Yeah, Mr. Gabagnod. Uh, Good morning, uh, Madam Chair and Senator Soto. It's a pleasure to be here and I'd like to say it was a great honor na na-cite yung sinulat ko uh, sa, sa resolution ni Senator Soto, Philippine Independence Cinema 101. That piece lang po, I hope it sheds light on the current uh, issue. That that piece was written in 2007 and in the course of so many years, nagbabago. In fact, yung last iteration niya, Senator Soto, was 2014 and that's the one that's being published which I think your staff was able to find uh, online. And ang pinaka, yung beginning when it was written, ang laki talaga ng distinction between Philippine independent cinema and the mainstream. Mm -hmm. But throughout the years, the boundaries have been blurred. And I think we are in this threshold stage wherein, for example, yung director ng Enteng Gabisote is Marlon Ramirez, who is a dear friend, uh, Marlon Rivera, who directed one of my favorite Cinemalaya films, Ang Babae sa Septic Tank. Yung director ni Mother sa Manopo is Ian Lorenos, another Cinemalaya filmmaker. So we are at that juncture where the boundaries that used to be ah pag malaking artista yan di lalabas sa Indian. ah pag Indian, yan hindi yan kikita wala na yun eh yeah, it's, it's true because Coco martin appears in uh, exactly. independent films ba oh, oh. kaya nga ano uh, uh, i think what my stint with the MMFF Exicom committee has taught me my takeaway is that i think we should we we should try to reevaluate the current state of philippine cinema at this point because we are at the stage where the stakes are bigger ang pinag-uusapan ngayon is uh, global impact etc etc one of my biggest uh, sorry if i'm veering off the of the course no is that marami tayong magagaling na independent films ni love ni brillante which never gets a chance to be seen by people from nabunturan all over the philippines so bakit my dichotomy it seems like There are two existing Philippine in the film industries: one with the so-called mainstream, and one which is the festival thing. Hopefully, nga, together as a team, all of us—all of us—we're from different sectors, but we need to work together. Can come out with some with a level playing field that can just push uh, the you know this whole thing together. Can I just add concerning the process that Attorney uh, Ona? nung we joined the Executive Committee. the first thing I wanted to do, Senator Soto, was to get out of it right away. <laughs> because that first meeting, aaway away na kami. Precisely, that, yes, I, I, I understand. Because that's oh. the same story that Marichu Maceda told me and Dominic Do. They both resigned from the Execom. Si Manay, I was with hmm. her since 82. Matanda na rin ako, Senator Soto. I just look young. But, uh, <laughs> but nung, nung nag po ako doon, my first thought was, we are coming from different sectors. And for a new executive committee to move forward, we need a, a, vision mission workshop because this was a change committee. So the first thing we did, like sinabi ni Attorney, Attorney Ona, is that we went to Tagaytay, we put everything on the table, theater owners, distributors, academe, etc. And you know what? The most beautiful thing that came out, nanggaling pa sa paborito kong, you know, person from the Philippine film industry si Boots Roa, is that just because you are artistic does not mean hindi ka kikita and vice versa. Yeah. Just because you might have, you know, very a very commercial story doesn't mean it cannot be quality. So, doon pa lang, nabura yung yung unang mga chips on our shoulders and the uh, push to take out the commercial viability and uh, put artistic excellence is not a new thing. The idea that you're giving Christmas audiences only the best has been in the spirit of the MMFF paper. Ang, ang, you know, if you look, you know, it's a public document. Films are a public document. Kailan ba pumangot ang, pumangit ang MMFF for the past 10 years? You will see at a certain point, bakit yung mga pelikula na hindi naman pelikula, gusto ko magmura, kaya lang this is a, you know, uh, a, a very, you know, serious uh, meeting. Bakit? Puro product placement. Broca would never do that. Neither would Marie Lu. Neither would Lamberto Abeliana. So, the move was not to attack the mainstream. So, hopefully, that does not come off as that. Pero, yun na nga, nandito tayo sa at this point to see where we can move forward. Yeah, yeah, I, I'll pick up from where you, you uh, mentioned. Let's not forget, no? Uh, well, una, sabi mo work together. I agree. Correct. So, kailangan merong enough timpla din yan. Timplahin yung mabuti. Because, like for example, na I, I received the statement of Madam Marichu Maceda, and I understand, I'd like to ask the, the MMFF or the MMDA if these are accurate, or the theater owners if these are accurate. Sabi ko, timplahin natin, sapagkat baka kaiisip natin yan na na yung ganito lang ang pelikula natin um baka mawala yung commercial uh, viability isang linggo lang naman yan eh mm -hmm. o, di ba pero yung isang linggo yan tingnan mo naman according to the records that uh, are presented to us uh, yearly box office results December 25 ending January 7 starting 2009

And 2016, 373 million. That's a 70% drop or a 60 plus percent drop. So kailangan timplahin natin. Dahil ang unang mahihirapan pagka mga beneficiaries, one. Number two, theater owners, mall owners. I am informed and you can confirm with me. It, is it true that you had a 60% drop in foot traffic? In the Christmas, uh, from December 25 to January... four. Uh, for, uh, can uh, anyone uh, from the uh, theatre owners or the mall uh, industry uh, verify that? Uh, good morning, sir. Uh, I'm uh, being at Binkula from Robinsons. Uh, the last uh, MMFF, uh, yes, we had a uh, foot traffic drop or uh, ticket attendance drop at around uh, almost sixty percent. Almost 60% drop. What about the theater owners? Can anybody speak for the theater owners? Uh, Mr. Dominic, do you've been there for? You're older than Fernando Bo Jr. Huh? But uh, Miss Advincula is from Robinsons. They are the theater owners. Uh, what about your theater owners, uh, Ms. Advincula? And uh, are you speaking for the other theater owners also? good morning, senator tito. Uh, yes, i speak for the cinema 2000 circuit. Uh, we experienced about a uh, 60 to 70 percent drop in ticket sales, depending on the area where the cinemas are located. and, of course, that translates also to foot traffic in the mall. now, uh, you know, if that is confirmed by the mmda, ano and the Metro Manila Film Festival. Are these figures confirmed? Tama ba itong binigay sa akin? Mr. Chair, yeah, uh, in a way, yes, because uh, our final figure indicates uh, so 47% Metro Manila tayo, <laughs> uh, yung total natin is about 413. yes 413 uh, uh, as of uh, the, the latest uh, numbers wow. that we have. Um senator this may look like it's these are glaring figures in terms of difference but let us understand that this is the very first Metro Manila Film Fest edition where nagkaroon tayo ng mga pagbabago and with that of course maraming changes na kailangan tayong matutunan um I believe that the festival will continue to evolve and consider all these um Changes that needs to be adapted in the future film festivals, but yeah. I would I, I personally believe that having a separate festival would be a little too premature if we're not if we're not going to give this met the new edition of Metro Manila Film Festival a chance because um, right now um, the goal of our industry is to unite the industry. There is such a disparity now between local between the independent film community and the commercial industry, but We nakita naman natin that in working together and you know taking the steps in um, in uh, collaboration and uh, in joining the industry and probably looking at a bigger belief. Ano ba talaga ang point natin pag gumagawa tayo ng pelikula? Well, let's uh, pick up from what uh, where Mr. Kabagnot mentioned uh, um, Madam Chair because uh, timplahin natin mabuti. Huwag drastic. Otherwise, uh, you're killing the beneficiaries, like the mobile fund. The mobile fund is not only for movie for actors or actresses. The mobile fund is for the workers, the and no. Uh, and uh, maybe I would like to to add uh, Senator Soto. I understand where the chairman of the FDCP is coming from. Change is not easy. It's, it's always an inconvenience. It's hard, to, it's hard to adjust immediately. But sometimes a few of us tend to decide for the many. Let's say parents decide for their kids. So sinasabi natin, ayaw ng mga bata ng gulay, pero pipilitin natin silang kumain ng gulay. Pero hindi naman pilit dapat. Timplahin rin ng masarap and then you also have to balance it with other proteins, other snacks that they would want to have. Um, you know, i don't want the independent group to be viewed as an elitist group. a lot of you have been given the opportunity to be exposed to more genres, more perhaps a higher degree of education. you know how to discern. But the public wants to be entertained, and that's part of the appeal. And I'd like to know why did you exclude, let's say, movies that had Vice Ganda? Did you exclude? Or other commercial films? Why were they excluded? Slapstick is not anymore part of a, um, a qualification. Is it a, a, a disadvantage? Is it something that, you, that would stop you from including these films? Why did, why did you exclude those films? I'd like to know. Because they earned more showing outside of the film festival. So now we're at a, a level of danger where, you know, we still are a free enterprise, whether we like it or not. And these film uh, operators cannot be compelled to show something if they're going to lose money. The government cannot dictate that this is what you need to show at a particular time so we need to balance it and as you said it might be drastic to exclude you know certain films and and have their own film festival but maybe we can balance it um, senator soto yes thank you madam chair and let this be a, a fair warning ano? we have to listen to the theater owners and the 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 the, the other stakeholders who who are investing in this sila nakataya dito. And why I'm saying a fair warning, proclamation lang ito ni Marcos sa ni Cory. There's no law on the Metro Manila Film Festival. You're only get, getting the festival for because of the good graces of the MMDA at nung mga theater owners. Pag umayaw ang mga theater owners, you, no, no, nobody can force them. Pag inayawang kayo, kaya sinasabi ko, timplayin natin mabuti ito. Lahat, hindi pwedeng puro one-sided ang kilos dito. Uh, uh, perhaps uh, Ms. Butsan Roa who has been very quiet, um, you're one of those who started this also. I know way back 1975, 76. So, can we have your comments on what has been aired already? Thank you, Mr. Senator. Thank you, Madam Chairman. Um, I agree with the the need for a change, uh, some reforms uh, within reason. In the structure, the goals of the Metro Manila film industry. I also agree that um, uh, these changes have to be effected not whimsically or not drastically, but um, given side by side with the natural evolution of the films and their quality. I, I would like to invoke at this point the very, um, I, I took A particular note of the uh, statement of Senator Soto earlier that perhaps a key word or a key phrase as we move forward with the Mf, uh, MMFF through the coming years would be to um, infuse greater quality in the deemed commercially viable films. Uh, I think that's a good meeting ground na nanggaling po sa inyo. And uh, tama naman po yung sabi ni Madam Lisa na Uh, of course, change. In concurrence with Senator Grace's observation, change will always pose pain, discomfort, challenges. But uh, change, as uh, President Roosevelt said, is the only permanent thing. And we have to um, evoke changes as we deem fit. So yung um, pong sinasabi niyo, I believe that um, while there should be room for the independent films, perhaps another film festival, if it is viable, if it is deemed viable, um, it is also a wise and prudent move for the mmda if this is agreed upon by the um, excom and in consonance with uh, senator soto's resolution to maintain the open field that has been established for both indie films and mainstream films with the coming film festival kasi sayang naman po yung um, yung availability of the entire two-week period exclusively to Filipino producers that may not be available to other producers in other film festivals. And natuwa po ako dun sa sinabi ni Senator Soto kanina in his opening statement that he is not after excluding independent films from the MMFA field. I, I think that makes a lot of difference. After all, uh, kahit na anong definition pang gawin natin sa mainstream vis-a-vis -vis indie, we are really talking about one film industry. Yes. Now, uh, again, uh, just to add to what I mentioned, no, and uh, um, sabi nga, eh, makikinig tayo sa mga matatanda. Matanda na ako dito, pero itong statement ni Manay ano uh, on page 4 of her statement, I think she gave this out to the media. Uh, you're given copies also. So, sa page 4 niya, sabi niya, ito yung nakaka, dapat pag-isipan eh. To say the least, the theater owners feel discouraged about the mean words being hurled at them by some members of the EXECOM. The problem is this new crop of festival officials, Wrongfully feel that what they are doing right now are what will save the Philippine movie industry from obscurity. But the truth of the matter is that this seems to be the nail that seals the death of the movie industry in the Philippines as we know it. It is an inescapable fact that exhibition of movies in the cinemas, whether it be a mainstream or indie kind, is a business endeavor. If the movie does not make money, and the theater owners will just bleed money by paying for overhead expenses and utilities they have no choice but to pull out the non-revenue generating film and replace it with something that they think could pull up the margin and overcome the red uh, mahaba yung ano niya pero i i, I just to head to to place that on record also para pag isipan nating mabuti yung sinasabi ko yung timpla Timplayin natin, huwag nating isolid masyado. Like for example, some of the films that uh, uh, have been discriminated upon are the films that have advertisements. Eh, gusto nilang kumita eh. Yung producer gusto kumita eh. Desi much the same way that an indie producer, when he or she produces a film, maganda, all right, uh, for the sake of art, eka eh nga, full of quality. Pag hindi kumita, saan ka kukuha ng susunod mong pelikula? nang gagastusin mo sa susunod na pelikula, kailangan kumita pa rin. Do not forget the profit uh, the profit uh, issue, aspect. Oo, kailangan na uh, um, Actually, yung product placements, kahit saan naman ginagawa yon, kaya lang dapat taste, medyo tasteful, hindi naman yung blatant na alam na natin yon. Eh, siguro ngayon mapapaalala natin sa mga producers, but I, I want also a comment from Ms. Manette Dairit, but late before that, I'd like to ask the Execom -ex -ex what was your basis for excluding, let's say, the movies? I mean, this is just as a movie moviegoer. Huh? The basis for excluding the movie of Vice Ganda and Coco Martin, right? And then the other one is uh, the movie of uh, Vic Soto. I mean, people are clearly entertained by it because. People watch it, but give us an idea. What was the wisdom behind it? Uh, Mr. Capagnut, yes. Or uh, Ms. Paner, would you like to add to it? Hello. Uh, good afternoon po. Uh, ano sa selection committee po ako, no? So, ang members po namin, si, Sena, uh, si Nick Chongson from uh, the academe, There's Krip Yuson, who's also a writer. Uh, Mr. Alan Alenige, uh, here with me with PTV4. Lau Fajardo is a director. Ping Medina is an actor. Ms. Crispina Martinez Bilen is a journalist. Uh, Attorney Trixie Angeles uh, is with the NCCA. At saka ako po, no? kami. And, and of course, Vice Mayor Joy Belmonte, sorry. So kami po ang bumubuo ng selection committee. No? So, um, uh, pwede lang po bang sabihin ko sa na dalawa yung storya ko? Yung storya ko tungkol dun sa mga comment ni Senator Soto, at saka kami po sa Selection Committee, gumawa po kami ng aming assignment, nag-evaluate po kami doon sa ginawa namin sa MMFF, at uh, nilagay po namin yun dito, uh, kasama na yung mahalaga yung sagot namin doon sa resolution ni Sir Tito Soto. No? Pero ang gusto ko lang munang sabihin bago ko sana ito magkaroon ng chance na mabasa, kasi yung sinasabi ni Senator Soto na kailangan balansehen, no? Ah uh, bago kasi ako naniniwala bago tayo mabuo sa balanse, eh, sinisira mo muna hindi ka pwedeng nasa comfort zone mo palagi dahil uh, bago ka makarating doon, kailangan mo muna may ayusin eh. Kasi nga di ba nang galing tayo, sa niyo na nga uh, for the past so many years palagi na lang merong kontrobersya. at nabuo nga ang bagong executive committee dahil na rin sa kontrobersya last year, no? So ito kasi dito, uh, sa ginawa naming pagpili ng pelikula, kasi sinasabing nyo na hindi kumikita at mahalaga pa rin ang kita, alam po namin yung mahalaga ang kita. Uh, kahit naman sinong negosyo, pag hindi kumita, ay eh, hindi talaga siya masusustain, hindi hindi tatakbo. So mahalaga din po yun sa amin. Kaya lang, ang nakita ko pang malaking problema dito, is dahil mga bago itong mga pelikula, nung mga nakaraang taon, in fact, dekada na, ang Metro Manila Film Festival, umaandar na ng mahigit isang linggo. 'di ba? Maabot na ngayon ng January 7. In fact, ang bagong sining papasok noong mga nakaraang mga taon, January 8 na. Eh ang kaso dahil ito mga bago, dalawang araw pa lang dinidesisyonan na ng mga cinema owners tingnan niyo. Pag sa unang araw hindi kayo kumita, hindi na kayo kikita babagsak na 'yan. And therefore, they're already deciding for all of the stakeholders, silang magdi-decide itigil na yan sa sinihan in eh, napaka-unfair naman po nun sa mga bagong napiling pelikula na hindi nakasanayan ng mga tao. Kasi after two days, i-out muna na. Eh, in the case of Sunday Beauty Queen, na nanalo ng Best Picture documentary, ang nangyari po sa kanya, hindi siya pinapanood nung una, pero umaakyat na po siya. Pero umaakyat na siya, tinanggal na siya. Ang hirap naman po noon. At saka ang nakakaloka pa doon, dapat ang mga pelikulang pinapanood, MMFF, ang ang mga hindi po napiling enteng kabisote ang ano yun uh, sa, sa, parent super parental guardians at saka isa pa mano. mano po sumabay pa sila kasi ang ginawa na nga dahil ang, ang sabi ng teacher itong mga kumikita ang ginawa nagpalabas sila mayroon silang festival bago mag MMFF nagpatuloy sila habang nag MMFF Sumbay sila Kasi nga sabi nila, hindi naman kumikita ang MMFF eh. Ipasok na natin ang mga enteng. At hindi lang yan. Nagpalabas pa sila pagkatapos. Diba? Dahil na nga ang mahalaga ay kita. Diba? Pasagutin natin yung mga theater owners. Pwede po ba sir makatapos sir. lang po? Ah, sige, sige. Kasi ma mahalaga po itong ano ko eh. Good, good. So, so, ang nangyari nagkukumog, for example, yung mga um, Saving Sally, Sunday Beauty Queen, na mga gusto pang panoorin pero wala nang sinihan. At araw-araw nag-aaway sila doon sa MMDA, nakikiusap na wag silang alisin, wag silang alisin. But it is the theater owners who decide sinong ilalagay at sinong tatanggalin. Tama ho ba yun? Hindi yun tama kasi dapat nakatalaga na yung mga araw na yun. Eh dapat nga January 7 na nabawasan pa ng araw eh. Dahil na rin sa kanila, mali naman ata yun. So para sabihin, hindi kumita kasi hindi natin binigyan ng chance na kumita. Ang dami ng mga tao na ngayon bumalik sa sinihan, hindi na nanonood ng MMFF, dahil sawang-sawa na sila sa ending. Ang iwag ko namang sabihin, sana nga po may ending next year eh, this year, pero gandahan lang ho natin. Di ba, iangat lang natin ang kalidad ng ending, ng Super Parental Guardians, ipanonoo rin naman po yan eh, kasi talagang yan may sigurado ng audience. In fact, tingnan niyo naman ang, ang ano, ang super parental guardians, almost 600 million. Kung baga tatayo sila kahit walang MMFF. Di ba? So sinasabi lang natin, kung sasabihin ninyong dahil yan na, may dahilan mo kung -miss, bakit nagkagawa. Baka mamiss ko lang yung point, ha? Kasi yung nga, hiniingatan natin mga danger. Baka mamiss ko lang yung point para tapusin kita. Uh, kasi ang danger niyang sinasabi mo na totoong nangyari, pareho nun yung, yung di ba? at saka yung Kela BIC, yung uh, M-Set, yung ente Eh, kumikita sila outside of the festival. Ang problema, hindi na sila pinakikinabangan ngayon ng beneficiaries. Dati, pinakikinabangan sila. Yun ang nawala ngayon. H hindi ko kasi okay, pwede. Ngayon, no, ma mawiwili. Mawiwili. Baka mawili. Baka hindi na nga sumali rin. Oh, hindi ba? Okay lang sa atin. Eh, gusto natin. But, eh, doon sa sinasabi mo ngayon, ano, bago natin pasagutin yung mga theater owners, palagay ko, because of what you're saying, we need the law. Exactly At hindi po. proclamation lang ang uh, uh -huh. MMFF para maliwanag na ano ang kategorya, ano ang pwede. O kayo, ayaw nyo na may mga advertisement, bawal ang advertisement. Ganun, ganun ang gawin natin. Gawin natin ba? Sa pag hindi, hindi nyo mapepwersa ang mga theater owners na ipalabas ang pelikula mo. Kung ang pelikula mo nung first day, pagdating ng alas ng hapon ng December 25, wala pa ring tao, papalitan kanila talaga eh. Kahit anong mangyari, kahit na sa lahat ng pelikula nangyayari yan. Hindi lang sa independent film producers nangyayari yan. Nangyari kay Fernando Po Jr. yan. Nangyari sa aming tatlo yan, Tito Vic and Joey, nung araw. First nag-first last day din naman kami. Akala nyo ba uh, sila lang? Yeah, si Senator, Fernando I, I... Po Jr. at si Erap in a movie together. First day, last day. Los Paliqueros, tawa na tawa si Butsanson. Totoo yun. The following week, pinahanap ni Rani lahat ng pelikulang kopya. Pinasusunog niya. Dahil nga, Friday last day ng mga sinian eh. Uh, eh kami, yung ano, Tito Bing and Joey, meron din kaming last day, palpak connection. Palpak nga eh. Si pa following day, pinalitan Eh. Pero ganun talaga, hindi mo pwedeng ano yun yung mga teto but I, I want them to reply. If you're done, hindi pa po, we'll hindi let hindi them po, reply. Sige, okay. go ahead. But Senator, I agree with you. I love you for saying we need legislation. I totally agree. Kasi po, kung hindi, lagi nilang po sila lang magde-decide kung sino mabubuhay at sino mamamatay. That is unfair. So thank you for this hearing because actually, we need a legislation. Uh, pwede po basahin ko na lang to kasi in-assignment to sa akin ni Sir Nick Chong. Hindi po mahaba. Malaki lang ang font kasi po, mahina ang mata ko. Comments on the proposed creation of an MMFF Indie Film Festival separate from the MMFF December Festival in response to the invitation to the MMFF Selection Committee to express its opinions on Senate Resolution number 257 filed by Senator Vicente Soto the 2016 Selection Committee members respectfully present their thoughts on the said resolution number 1 the proposed creation of an MMFF Indie Film Festival separate from the MMFF December Film Festival is unnecessary and superfluous because there are already more than five Indie Film Festivals today which have been flourishing for many years now. some since 2005, like the Cinemalaya Festival, which happens in July and August, the Cinema One Originals Film Festival in November, Q Cinema Film Festival in October, Cine Filipino, Sinag Maynila, Sining Pambansa the last three weeks with movable schedules. Meron pa pong To Farm. There definitely no need for another indie film festival. Number two, bearing indie films barring, sorry, indie films from the december mmff and reserving the latter for mainstream commercial productions violates the principle of equal opportunity for all, which is guaranteed by our laws, and favors only one sector of big producers who have been lording it over past mmffs. Excluding indie films from the December MMFF violates the spirit of free enterprise, transparent and healthy competition, and encourages protectionism. Needless to say, such exclusion will not be received well by the media or the public. <coughs> Number three, instead of barring indie films from the December festival, our committee respectfully suggests that mainstream producers come up with popular family films that will have quality while retaining all their entertainment and box office appeal. Rather than eliminating the competition, which would be unfair and unconstitutional, they should prove themselves equal, equal to it by showing that box office and quality are not mutually exclusive. Finally, Rather than separating the Indie Film Festival from the mainstream, our committee recommends legislation to turn the MMFF instead into a national film festival of all types of films during the Christmas season, encompassing theaters all over the country. This can be under the leadership and management of the MMDA. And with the cooperation of local government units, the festival will then be a celebration of Filipino quality films of various genres, be it comedy, drama, action, horror, fantasy, and others, from all regions, both mainstream and indie, and catering to audiences of all ages. Maraming salamat po. All right, pero apparently. Uh I know you, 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 un you understood my opening statement ano di oh, sinabi nyo nga po na, hindi to na totoo. Pag yung, na. Uh, hindi tsaka hindi totoo yung binabar ang independent films from the there's nothing in the hindi proposal or the resolution that says that. Walang mali ang indi siguro nung unang lumabas yung PS resolution 257. Uh it's open though to uh, to anyone. Walang walang pinap ano and I agree with that. Hindi dapat pigilan na kahit sino sumali. Doon sa Metro Manila Film Festival, ang sinasabi ko is bigyan ng separate yung uh, indie film pa nga. Kasi um, maraming festivals na sinasabi nin, na binanggit ninyo, it's true, pero small scale. etong sinasabi nating indie film festival nito, national. Hindi ba? so Yeah, Mr. Camagano, just a while. Na? Kasi we'll have to ask the theater to react to what Miss um, uh, Paner said uh, about uh, uh, yung The, the way you 're handling the you know, film festival or other films uh, good afternoon again. Um, I just want to clarify what you <laughs> what you said earlier regarding the that the cinemas cut short the run of the film festival uh, when in fact it was the Exicom that uh, gave us the date the actual date that the film fest would run, okay so we worked with that. We actually did not even make any preparations for the January 4 opening until we received an official notice from you. Uh, further, also, to your, your uh, comment, I'm not speaking for all the other cinemas, but for the NCAP uh, theater group, we did not show any non Mani Metro Manila Film Fest uh, movie during the film festival from December 25, and we even extended the run of the films until January 10. So I think w what you're saying is you're generalizing everybody. Because eh? some cinemas I know, they did show. Uh, so you cannot tell us that we're being unfair when, in fact, we were just working also with what you gave us. Um, OK. We, we are going to hear our resource persons, but I'd like to say also you, you have to understand theater owners, for example, they'll have to pay for the air conditioning, the personnel, everybody that has to be involved with that. So you cannot blame them for self preservation and for saying, hangandita na lang. But I think the chair of the MMDA also has the right to choose who the composition of the board will be. And looking at all of you, you're highly qualified, you love the industry, no doubt, you have your dedication, but you're you know, again, I feel that it's quite a homogeneous group. I, you know, we, we get people to judge, like certain films, we get a tricycle driver or uh, a teacher or a police officer to judge for awards, but we don't get them for the selection committee. Perhaps we should. Um, that will provide a bit of a balance. But, ako, I wouldn't want to lump them all with your team. Or with anyone else, I want them to view it. In the, I mean, if I, I were the MMDA chairman, I would let them view the movies on the on their own, without the the feedback from anybody else in the group, because your unique personalities what will, what will guide you in determining what movie is appealing to you. So yun lang siguro. I mean, in the coming MMFF um, film um, selection for the board members or the. Executive committee. I think that should be weighed in. Who composes it? Not not all film lovers, but then you know a mother, in in in, in different other um, from from different sectors of society. The uh, a theater owner also should be. You know they've been in this industry for decades. They know what movies are appealing to the public. But we'll also throw in a professor um, in film, a director, an indie film director, etc. So. Uh, Mr. Dominic, do you want to add anything, or maybe later on? I'd like to acknowledge the presence of uh, Senator Sani Angara. Um, okay, so I think, Chairman. Chairman. Thank you, Madam Chair. Um, I'd just like to ask for a few minutes so that uh, to contribute, so the, uh, the legal aspects or nuances uh, with respect to the matters that have been discussed. Uh, but before that, I like to assure Senator Soto, I was one of those who watched Palpak Connection before. So, uh, you're not alone. Maganda naman po, natawa ko. Anyway, anyway po, yung, um, the, the legal um, character of the MFFF MMFF is such that it's just a like an agreement as amongst the cities and municipalities that comprise Metro Manila. They have banded together because, further to their general welfare clause in the under the local government code, as well as their uh, general um, uh, power to promote the arts, they have banded together to help the industry. And you cannot actually force them, let us say, to extend their jurisdiction to places other than Metro Manila. The thing there is that a good deal for the success of any festival, if it extends outside Metro Manila, is something that we owe to other stakeholders, like the theater owners, like the distributors and the exhibitors. That is why they have to also be they have to be also consulted in that regard. Second Unless the Department of Justice opinion is superseded by a subsequent one, the controlling DOJ opinion here is that the Metro Film Fest is not even a government entity. It is simply like a, an ad hoc, the term of the law of the opinion is that it is an ad hoc activity where both uh, entities from the private and public sector Come together once a year. And in fact, the executive committee of the MMFF is ad hoc in nature. Come, let us say, around this time of the year when there will be a closing of the 2016 MMFF, then the whole EXECOM becomes functus OFFICIO. With that, I would like to suggest that we expand the universe in terms of legal approach. Yes, we need festivals. They are a good component. But why don't we look at the Philippines and have a Philippine Film Promotion Act or measure where all stakeholders are considered? You may have incentives, let us say, for uh, distributors, theater owners. At the same time, we can have, I don't think the industry will be able to uh, absorb this right away but in other countries they already have what you call a film quota where a specified number of days are given to locally produced films then that has also has to be defined I mentioned this for example you can start off in fact with the the uh, 14 days or so, two weeks in December, and another two weeks, which is actually well within what is being considered right now. I mention this because of what Senator Soto mentioned about the General Agreement of Tariffs and Trade. We have, we cannot just look at a festival of 14 days or even 20 days, but the whole year, because the whole year the film industry should be able to earn and should be able to multiply itself, as it were, so that we can make more films. then we will export films. one uh, component, for example, of the government is that we have a film export uh, office, but we have to strengthen that. we have to have, uh, in the first place, material. now, in the gut, if our industry, film industry is not that strong, it will be, there will be justification for Hollywood just to come in and override all even the so-called 14 days or 28 days, if you will. That is why there is a need for law and that is already provided for in the convention on the optional protocol on cultural diversity. But The, the specific ma uh, requirement there is that we have to have a film quota or promotion measure passed by Congress and of course approved by the President. And therefore, we might want to look at that, look at this, and then the festivals can uh, piggyback on any general universal film promotion uh, law because we have many festivals. and they have specific purposes. The LGUs may want to participate. The LGUs may not want to participate. Most especially, I would like just to mention finally, that one of the matters that perhaps the law may have to consider in taking into account the Constitution, And without preempting the Supreme Court of the matter, in, on the matter is that the, the uh, disposition of the proceeds of amusement taxes and their exaction is a matter uh, left for the determination of our local governments because of local autonomy and decentralization. That is the uh, matter that is being uh, uh, the, the on deck with the Supreme Court with the motion for reconsideration filed by the FDCP. So that has to be uh, addressed also. And we have to again expand the universe. And then there could be in IRRs, there will be standard norms, let us say, for selection. Do you want it to be a people's film development law so that you can have a provision on, let us say, a cross section of society as part of your selection committee as well as the awards committee? And then also other things. For example, the term of advertisements in films, we call that intrusions. And intrusions have actually evolved into a uh, semi, semi art form. And you see that in the James Bond movies, where you have, okay, they already anticipate will he be wearing this particular watch or this riding this particular car. Uh, yun lang po? Wait, Madam Chair. Yeah, yeah. Well, as the chair is saying, it's, if, if, it's part of the fun if, if done nicely. Mm -hmm. Like um, Aston Martin or BMW mm -hmm. have always been uh, uh, advertised with the James Bond films. Anyway, um, one thing I can assure you as early as this afternoon, I will draft a Philippine National Film uh, Promotion Act. And, uh, and we'll put all of these uh, together. <laughs> iyun ang pakinabang na may mga hearing sa Senado at saka may mga yes. resolusyon katulad ng pinail ko eh sapagkat pwede naman tayong umayaw doon sa resolusyon pero marami tayong makukuha na mga katulong sa atin and, and and speaking of a national uh, film promotion act matagal na akong kinukulit at matagal na akong uh, uh, pinagsasabihan ni Leo Martinez uh, Mr. Leo Martinez the president of uh, the chairman of uh, the Film Academy of the Philippines about this and about uh, amendments to this act so Madam chair if you will allow uh, can we ask uh, uh, chairman martinez to give us uh, his input sure we we have not forgotten mr capagno you'd like to say something uh, Manette, and and of course uh senator angara we will try to give uh, everyone time uh, mr leo martinez uh, maraming salamat po uh, good afternoon po sa inyo uh, unang-unang comments po muna dito sa ano Palagay ko ito itong uh, nangyari dito sa huling Metro Manila Film Fest is a reaction to dun, dun sa um, sa nangyari last year kasi po nagkaroon ng uh, congress hearing tungkol doon sa mga sa controversy last year. Palagay ko itong mga itong sumunod na nangyari reaction doon sa sa ano whether it's good or bad. Uh, wala po akong masasabi, hindi po naman ako kasama doon sa sa Exicom. Ikalawa po, yung pong sa... Um, yung pong uh, pagkaka, hindi pagkakasali ng ibang pelikula, doon yung mga commercial films na sinasabi natin, palagay ko hindi din naman yung tungkol. Ang iba po ata doon, hindi nakaabot sa deadline. Uh, ang isinabmit po nila, uh, picture lock. Uh, so, hindi po complete film yung... pag picture lock lang po ang, ang uh, sinubmit, hindi po... hindi po... Uh, film film uh, complete film yon so yun lang po ang ang picture lock po uh, Nandun na yung ano pero hindi pa po kompleto. wala pa yung sound o yung mga sound effect or music pero yun po the, dahil po ang selection uh, noong mga kanaka taon na, to, na script so kung na-approve na yung script mo, iintayin mo na lang yung mga, iintayin noong Execom na makomplete yung pelikula para miskin na hindi abot sa deadline. E ngayon po ata this year, eh, ang pinanood nila, eh, ang ine-expect nila, complete film. So, palagay, in, uh, observation lang po yun. Um, number three, Uh, part of the reason also na hindi kumita siguro, I mean, matama yung mga na-obserbahan natin, eh, uh, napansin ko po, tumaas, pinataas, tinaas ang mga, ang, uh, ang ticket prices. Noong, ano, may, meron po akong mga, uh, pinatanong ko po yung, ano, ang mga ticket pricing ng mga iba't-ibang, ano, meron, ang, ang mga ticket prices mo, may meron pa 300 ang singil ng uh, sa Rockwell. Um 270 ang uh, mga 240, 275 SM North Edsa, 280 SM MOA. So baka nakakontribute din po 'yun sa sa pag hindi hindi pagkita nitong mga pelikula. Medyo nataasan siguro dun sa sa presyo. Kanya po yung ano ko nung nas, nabanggit ni ni Senator Soto na magkakaroon ng napalitan yung batas na maging whole Philippines na uh, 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 ano po ako doon, agree po ako doon. Matagal ko na pong sinasabi na uh, gawin ng whole Philippines. Tapos yung pong yung kita ng mga beneficiaries Uh, doon po ako may, may may matagal ko na po nasa, nasabi ko na po ito nung sa hearing sa kongreso. Tama po yung mga figures ni Manai ichu uh, pero ang, uh, ang ang problema po, mataas po nang pataas ang ano natin noon, ang uh, ang growth, pababa naman nang pababa ang mga ang ang share ng mga beneficiaries doon po, doon po tayo nagka-problema. From 1986 to 2000, uh, 2004 or 5, uma-average po ang, ang, ang percentage na napupunta sa mga beneficiaries of the growth was from 16, uh, 19% to about 11%. The last five or six years, uh, from 2009 po, no, Yes, from 2009, ito yung figure ni Manay 2009, 2009. 1% po lamang ang ng gross ang napupunta sa beneficiaries. So, yung pong, kanya po yung, eh, ngayon po uh, sabi ni Chairman Ata, 400 million yung, yung ano, 400 something million yung uh, ang gross, eh baka po mas mataas pa ngayon yung makuha namin sa sa um, sa ano natin ngayon uh, hindi, kanya yun po ang hindi ko maintindihan basta main tama ang computation basta po <laughs> tama ang computation baka, <laughs> ano kasi po uh, all these years po dalawang dalwa uh, dalawa yung pinagkukunan ng ano eh ng uh, ng uh, beneficiaries no uh, yung Metro Manila, yung 10%, dati 30%, 10% ng amusement tax, at saka yung mga price increase sa probinsya. Uh, since 2005 po, hindi na po nakakatanggap ang mga beneficiaries ng no share ng probinsya ng mga price increase. So, yun po ang napakalaking bagay po sa aming mga beneficiaries and uh, I am saying this, kanya nga mas magaling pa, ayos na po natin uli yung, yung batas para maging whole Philippines na saan kukunin ng mga beneficiaries yung ano kasi uh, akala po natin paglaki ng ano billion yung pinag-uusapan namin, natin eh ang napunta lang po sa sa beneficiaries eh 18 million no, Actually thank uh, you for oh, raising that uh, that uh, concern uh, Mr. Martinez kasi nga hindi din natin alam but biglang bumababa ang percentage nung uh, na nakukuha ng beneficiary, sino ba nagde-determine yan? Chairman ng MMDA. So, I... Sa ano po? Sa Office of the President po yan, na uh, Madam Chair. So, ngayon, ilang percent ang mapupunta sa mga beneficiaries? Ma'am, siguro we can... Uh, Ma'am, is it okay if we show a chart para... Sure, but um, before you do, I think, uh, Senator Angara, would you... Non, natin. Yeah we just submit na lang yeah, We just uh, submit to the committee because uh, as i said earlier we were going to draft we craft a uh, madam chair a law that we okay. will incorporate all of this ma'am ma'am uh, uh, sir sir uh, ako lang po eh uh, naririnig ko po yung pinag-uusapan ako po ay natutuwa sa nangyayari but ma ang ano ko lang po one, one concern wag naman usahan na mawala sa metro manila yung metro manila film festival i agree that there should be a philippine film festival pero po yung ating uh, i-maintain lang usana na natin yung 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 tradisyon every December para po dito sa Metro Manila. Of course, uh, Mr. Madam Chair, precisely that's the reason we want to make sure that ma-maintain uh, uh, niya yung uh, kanyang uh, kakay uh, stature sa film industry. Dahil parang doon ang gagaling. At saka baka bumangon yung kaibigan ko. <laughs> Pag pinabayaan natin yun. <laughs> Um, Senator Angara, would you like to? Salamat. Have a Madam Chair, magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga idolo at haligi ng uh, cine, uh, ng industriya ng pelikula, ng sining. Magandang hapon po sa mga opisyalis po natin. Uh, I just want to put a few things on the record. Uh, first of all, I'd like to congratulate the film industry because, you know, madalas kong naririnig na it's another golden age of cinema, similar to what we had in the 70s and the early 80s when we had people like Lino Broca and Ishmael Bernal making films. You know, nababasa ko lang yun kasi bata pa ako, na, hindi ko naman na naalala na napanood yung mga ibang sininon. But we were winning awards, etc. And I noticed now, in the last few years, we're, we're back there, no? We're making good films, whether indie or mainstream. Uh, in fact, you have uh, mainstream companies supporting the, the indie industry. So it, it's a nice, uh, maganda. Nagkakaroon ng intersection yung art and commerce. And there's always the tension naman, kahit saan tayo pumunta sa mundo. Andun talaga yung tension ng gustong kumita, gustong gumawa lang ng uh, uh, kung ano yung creation natin. No? So, so there's always the tension, no? But but uh, a few a few uh, first, first of all, congratulations tapos uh, ah, kasi parang lumalabas dito yung industry nagaaway-away over a very small space, yung MMFF. So, so, akin, I will support anything that expands that space. Diba? as a lawmaker, as a policymaker, I support anything that will expand that space. Wag natin pagawayan yung space, yung espasyo na MMFF dalalit lang nyan. In fact, gawin natin lakihan natin yung espasyo na yan di ba? Ang gumuhatay Majority Leader Sotto, gawatay additional film festivals, gawatay nang additional support. In fact, wag natin limitahin sa Metro Manila. Dalen ngan natin sa, sa ibang uh, local government units. So I just want to put that on record. Anything that will expand the space, the support for our filmmakers, we will support that. So sana uh, sa MMFF, huwag natin yan. Let's make it inclusive. I support also the idea of uh, the chair to uh, make the board more inclusive. Uh, tapos i-institutionalize na rin natin yung beneficiaries para hindi taon-taon siguro naglalabi sila. And they can concentrate on creating, which is what they're good at. di diba? Hindi na nila alalahanin yung uh, commercial aspect. Once naka-institutionalize na yan sa batas, hindi na sila maglalabi. No? Please, can I have a bigger slice of the pie, etc.? etc. and Madam Chair in the next hearing, if we could invite the authorities of the local government of units, kasi uh, based on what Chairman Toto said, apektado sila sa sharing, di ba? and uh, as a matter of autonomy, with the Supreme Court case, apektado din sila. so maganda na involved sila sa consultasyon. tapos yung idea ng film ko, maganda din yan. tapos uh, sa kalaman sing yung chair, may kami may billin kami to Uh, give incentives to filmmakers. So sana uh, may tulak din po natin yon kasi yung Mexico nabanggit yung James Bond film, yung huling Mexico, um huling James Bond film, napakalaking uh, ginastos sa Mexico dahil malaki yung insentibo na binigay ng Mexican government. So something all, the, all these things uh, uh, um, ang net result yan is to expand the space for our filmmakers, expand the support for our filmmakers. So again, we reiterate our support for that. Pero wag natin pag awayan yung mga malilit na bagay, di ba? Thank you, Senator Angara. Um, a very short statement, statement from Mr. Cabagnot, then um, um, Board Member Manet. Kaya humabo yan kasi pinagsalita no si Atty. Toto eh. But anyway, <laughs> but uh, since we're in the, a very proactive spirit, I think uh, the very first thing I said is uh, there are a lot of interests sitting around this table. The interest for making money, the interest for pushing quality forward. Uh, since ako agree ako doon sa the idea of a Philippine uh, development uh, movement for cinema, the first job I had was with I.M.I. Marcos experiment, Experimental Cinema of the Philippines, which was the best thing this government ever did. You, know, you might hate the Marcoses or not for Philippine cinema. But one of the things, ano si Labing, sila, know, I've been with them since 1982, ang nanotice ko lang talaga, tama din naman si May, there is such tremendous power in the hands of theater owners. So, aside from a national bill, uh, you know, uh, supporting this, there are some, siguro, details that may be, uh, may be taken by our lawmakers. One, tanggalin na yung first day, last day. There is no other industry in the world that has a first day, last day thing. It's like killing your children. So, my suggestion is, pag Pilipino film, at least four days. That's one. Number two, wag kayo mag-open on Wednesday. When you open on a Wednesday, it's protectionism of a very bad kind. Parang, ay, pag hindi kumita yung pelikula ko, by Thursday, tanggal. But when do people watch? Friday, Saturday, Sunday. Third, guaranteed discounts for PWDs. Ako. Senior, ako. And students, ako pa rin. Okay? So that's very self-serving. And uh, when it comes to the MMFF, tanggalin na yung one title per theater. Because in all other international festivals, it's festival programming, Senator Toto, uh, Senator Soto, no? you can watch uh, title A, B, C, D, E, the whole thing. And I notice ko, it's prone to abuse. Pag isa lang ang title ng pelikula, of course, our beloved theater owners are businessmen. Ayaw nilang malugi. So, if they think Vincent, Kat, and James is going to make money, that's their culture. They have to make that call. But if you have different titles, every slot, like what we do in Cinemalaya and the other festivals, and in all other festivals abroad, baka naman mas equitable. The last but not the least, para hindi kayo talubing. A very massive audience development program. Para next time when we have something as beautiful as Sunday Beauty Queen, alam na natin na mapupuno yan. And you guys are not going to give me two days lang yan, no guaranteed, or one day lang yan. Wala na tayong usapang ganun. So that, these are just suggestions. Thank you, Mr. Kapagnot. I'd like to acknowledge the presence of Ms. Nora Honor. So maybe later we will ask, uh, we'll give her time to settle in, settle down. But uh, Ms. Manette Dairit. Good afternoon, everybody. Um, I actually am Uh, I feel very privileged to be here with everybody discussing this issue. I've been uh, uh, helping with the film festival as a post, uh, doing post production or even though, uh, as a in production for more than 20 years. So I'm glad we're here finally discussing this. And actually, moving forward, I think the film, the Metro Manila Film Festival. Um, I see this now where we are as really an opportunity coming from uh, somebody who's been working for uh, the films all throughout the years, uh, whether mainstream or independent. Um, I really see this as an opportunity, really, as uh, uh, Ms. Uh, Butz Antonroa said, of leveling the playing field and maintaining an open field for everybody. I really feel that there is a space. For all in the film festival, for example, the the big studio films like um, Star Cinema, for example, because of what happened in 2016, where they had uh, Vice Ganda's film beforehand, still making 600 million. If I was part of Star Cinema, I would still make a Vice Ganda movie, not during the film festival, and earn 600 million. And now I have the opportunity during the film festival. To make a movie like Tanging Yaman, which I did before, or even Magic Temple, which I did before, which has better quality but still has the stars, that will is bankable and will make money. So it's win-win for them. At the same time, for the independent film um, uh, producers, having seen the success of the independent films, um, some of the independent films during uh, the last film festival. Now they. Pro if I was an independent film producer, I see now the opportunity that now I could probably get more bankable actors to come out in my movie, so that in the next film festival when I have an entry, it will be more um, uh, uh, commercially viable. Um, so I really see that this is growing pains, um, and uh, it's really a learning experience for all of us. And I think that. Uh, even the, the um, theater owners, if they can help us move forward, I think if they can help us because, of course, to them they want us to be able to be commercially viable for a win-win situation for all. If they can maybe help us more with marketing, like w within the uh, within the theaters in the movie houses, if we could have more. Um, trailers and promotions which is really not that expensive for the theaters to help the industry with especially the independents so that it's uh, the independent films or the non-studio films can have uh, an opportunity to, um, to market their films because i really feel there were a lot of the films during the last film festival that were, were very endearing and i think that the, the mass audience would have liked. It, it's just that they didn't know about it, or they weren't given the opportunity to even hear about it. So, definitely, there is a lot that has to be improved uh, with uh, how we move forward. But I still see it as a very um, uh, opportune time to make these changes, so that both—I mean, the whole industry—I I do agree that really there is no more mainstream or indie. The lines are totally blurred, and I see it in my office, in, a, in my. Post-production company, it's totally blurred. I mean, I, you cannot call Septic Tank an indie film. You know, you cannot call. You know, it's there's no such thing anymore. We should do away with the labeling of mainstream or indie because even Star Cinema makes indie films. They have their other um, departments that do that. So, um, Cinema One is part of ABS-CBN. So let us remove that and just call it films. And I think what we are more, um, uh, what we really want here is quality films that hopefully are commercially viable. Find that, that, that uh, balance. I think it was also unfor unfortunate for the selection committee last year that from the quality films, because I've been in several selection committees in both for the MMFF, New Wave, and for all others, part of it is also it depends on what, what films they get and it was unfortunate from the ones that, that uh, made the cut there was no family oriented film uh, most of them were not so i feel like if there was hopefully in the next one i'm sure a lot of the pro producers know now okay i can make a quality film that may be more family oriented so that it would have a bigger audience and will be more appealing even for the young then you know it's growing pains and uh, but I feel we are in the right track thank you thank you Manat um, would you like I bak, baka may maidagdag po eh, si Miss Nora magandang magandang hapon po sa si lahat magandang hapon po uh, Senator Grace po magandang hapon po Senator Uh, magandang hapon po sa inyo. Uh, ang uh, isang masasabi ko lamang po dyan, uh, kasi ako, nanggaling na rin po ako, matagal na po ako na gumawa ng indie film noong araw sa panahon pa ni Temiong Marquez na nakakagawa po ako ng dalawa at kalahating araw na pelikula. At, pero hindi naman kasali sa, sa, sa ano yun, sa festival. Pero may mga mara, karamihan sa pelikula ginawa ko ay uh, napasali sa sa festivals at uh, dalawa minsan yung napapasali sa festival isang drama, isang comedy. Ang ibig ko lamang po sabihin, uh, siguro pwedeng ibalik natin yung uh, nakaraan na pwede nating paghati-hatiin o gawing mayroong action ko, may action movie, may comedy, may drama, Uh, may pambata na pwedeng uh, pasukin ng mga tao well kung gumawa ka ng drama at ng drama ng pelikula at hindi masyadong kumita nasa sa producer na po yun pero mas maganda rin po siguro na may pambata pang, may, may action may drama at yung makakaano po sa mga uh, taga panood natin na mag-enjoy -e po talaga sila pero ang ibig ko pong sabihin, sa nangyaring festival, hindi naman po ako nagsasalita para sa sarili ko. Kung hindi, doon sa mga, sa naging producer ko, na siguro naman hindi masama kung pag-uusapan po natin at ibibring out ko po sa inyo yung nangyari. Dahil um, yung pelikula ko namin sinabid ng mga producer, yung kabisera, sa selection committee, at isa na nga po ito sa naipasok sa, sa uh, Metro Manila Film Festival. Pero nang, nang ito po ay pinanood uh, ng CEB Group, zero rating yung pelikula. Nagtataka lamang po ako kung bakit kahit man lang C o B o kung ano, hindi man lang nila binigyan ng rating ang sabi ko nga po, bakit kinakailangan? Isama pa yung pelikula. Kasi may nagsabi po sa akin na hindi raw maganda yung pelikula. Ang sama daw ng pelikula. Dahil lang po ba sa extra judicial killings yung tema ng pelikula, kaya hindi nila isinali. Ang sa akin lang po, wala naman po sanang personalan. Kasi sa akin po, gumawa lang kami ng pelikula. At yung pelikula namin ay naumpisahan namin nang hindi pa si Presidente Duterte yung nakaupo. Nagkataon lamang na nagkaroon ng problema yung producer at naituloy namin yung paggawa ng pelikula. Ito ng itong uh, nakaraang taon. So, yun lang po ang gusto kong itanong, bakit kinakailangan natanggapin ang, ng, uh, selection committee yung pelikula kung aayawan ng CEB Group? Miss Dino. Um, hi, Ate Guy. Hi. <laughs> Um, actually, nag-uusap naman po kami ni Ate Gay about it And I've already consulted with the CEB regarding the decision on giving Hindi naman po siya no rating or zero rating It's no grade um, It's imp I think it's important to note Ano na rin po yun eh? Ano yung no grade? Uh, hindi po siya But Zero kasi rating yung A eh. Opo, kasi A or B so wala lang eh. po ngayon ang grading natin Isa lang, dalawa lang yung po yun, excuse me po Apo. A o kaya B lang po yun eh But zero rating um, Kasi po Uh meron pong criteria pagdating po sa ARB. Ayun nga po sinabi nga po ni Senator Soto na um yung pinaka-goal natin talaga ngayon is the tax incentives to be given to the local producers because that's the chance for them to be able to get some rebates because we're so heavily taxed. And so hindi, um excuse me po. So hindi kinakailangan na dapat pala isama yung pelikula namin. Kasi walang kwenta yung pelikula namin. Hindi po, atay na rin ang no? Ma'am, ganito po, sa akin ano po? po ninyo i-address, tapos ah, ibaba to. lang sorry po. Ay, hindi, hindi, okay lang, kasi ako rin naman, hindi ko yan maintindihan noon. Ah, eh. Para lang hindi direkta yung clash. Ano po yung tanong? Pa. Tapos tatanong Sarah ko kay Ms. Dino. Kasi po, gumawa po ako ng lang Kabisera. So, noong nakaraang taon po, hindi na po siya tinanggap nung unang nakaupo noon. So, dumating ang panahon na it last year po, ay uh, natapos ito at... Uh, isinumiti po sa um, selection committee ng Metro Manila Film Festival. Pagkatapos po, isa po yun sa nakapasok sa walong pelikulang uh, kasali sa Metro Manila Film Festival. Tapos po, noong isinumiti naman po sa CEB Group, binigyan po ng zero rating yung pelikula. Kaya ang sabi ko nga po, ko, ko nga po bakit kung zero rating lang naman yung pelikula at sinasabi nilang hindi maganda yung pelikula at pangit yung pagkakagawa ng pelikula. Bakit isinama pa sa Metro Manila Film Festival? Ganun po ba, um, um, Chairman Lee? Dalawa po ngayon. Uh, meron po tayong selection committee from the MMFF. And uh, iba po ito sa CEB under the FDCP. Ang FDCP po at CEB ratings ay voluntary. Hindi po ito requirement sa kahit anong pelikula na nagsasubmit or binipili ng Metro Manila Film Festival. Precisely because they are applying to the, if they are graded A or B, they can get tax incentives. Um so uh, ang naging decision po ng uh, CEB ay uh exclusively theirs in the same way that the Selection Committee's decision on choosing Kabisera Cabice as part of the MMFF is exclusively theirs. They're both independent bodies po na pumili ng pelikulang so ito. So, iba yung composition ng CEP. Iba CB, po ang composition. O, oh, kaya nga, magkakaiba rin yung desisyon. So, Opa. yun nga po. So, anong nangyari? Wala silang tax uh, um, incentive? Hindi po sila nakakuha ng tax incentive, ng tax rebate. Oo nga. Um, parang uh, weird. I mean, di ba, parang nakaka rin kasi Apo. imagine na sama dun sa cut-off pero ano bang rating sa cinema? Pero yun nga know. po, siguro importante rin muna ating pag-asapan ngayon. Uh, pagdating po sa mga ganito, iba-iba po talaga ang panlasa ng ating uh, mga uh, selection committees. And uh, sa CEB po, siguro din po during the time that they were watching it, kanya-kanya pong opinion yan. And uh, meron po kaming... Uh, CEB chair na wala pong hindi po saklaw ng FDCP ang mga desisyon ng CEB and uh, yun po ang naging desisyon nila um, it, i would like to take this opportunity really to um, highlight what the Senator Soto has mentioned about um, the importance of the CEB and what it does to the to the, our local film producers and right now uh may pending resolution po na magiging unconstitutional po ito because of uh, the Supreme Court um ito lang po ang pagkakataon para kami po when I came in as chair I see this an opportunity po talaga to really give incentives to our producers that's why ang ang usapan po namin ng lawyers namin sa OSG ay dapat i-expand at i-empower ang CEB na magkaroon ng A, B at C at lahat ng films graded lahat magkakaroon ng incentive but because of this Ruling, uh, hindi po namin alam kung paano po kami mag-move forward in terms of addressing this uh, limitation. Limitation po talaga kasi yung A at B lang. At uh, ang categories po natin ay uh, pag, pag sa tingin nila hindi po talaga nag-fall sa A or B, no grade na. So wala po tayong C. So sana po um, we can have a technical working group on discussing this. I think that would be, be best if uh, we continue because I think we see the need now to draft a yes. law to institutionalize things and to lessen um, conflicts. So, yes, we'll have a technical working group uh, for this and I see how you're very I mean, you're only there for a few months but you already see the problems uh, that confront the agency and especially mm -hmm. with the Supreme Court ruling. Ma'am, meron po, po kayong idadagdag dito uh, sa... Um, Opo, uh, kasi po ano po ba ang uh, ibig, sabi, uh, ibig sabihin ibig sabi ng indie at saka ng mainstream na pelikula? Actually ma'am kanina pinag-usapan na po natin na dahil nga sa pagbabago ngayon sa buong mundo eh yung lean, yung yung indie at saka yung mainstream medyo uh, nag, okay the lines are blurred between both para nagkakaroon na ngayon ng A uh, realisasyon na hindi naman kailangan na porkit na hindi ka, hindi ka pwedeng kumita rin commercially. Katulad ng General Luna, nakikita natin yon ang babae sa septic tank. So siguro, uh, maiba din tayo, ang masabi lang natin, yung mga baguhan ng mga poproduce ng mga pelikula na hindi naman kasama sa malalaking um, kumpanya or production houses, baka naman pwedeng bigyan ng insentibo um, promotion. Kasi yun ang pinakamahal eh. Ah, yung sa telebisyon, ang mahal ng advertisement, 30 second spot, napakamahal. So kung ikaw ay may-ari ng isang network at producer ka, lamang na ka na. So siguro, ang ating mga, yung mga online, pwede siguro dun pumasok ang indie, pero siguro dapat tumulong rin ang gobyerno na bigyan ng tax incentive ang mga network na magpapalabas ng public service ads. Kasama na dyan ang pag-promote ng mga pulikula na magaganda. Ang mga theater owners, anyway, minsan wala namang kakwenta-kwenta yung mga music na uh, pinapakinggan ng mga nag-iintay. Baka naman pwedeng maglagay ng libre na trailer para dito sa mga indie na pelikula. Kasi at least, alam natin, yung mga nanonood ng sine, sila yung mag... Sila rin naman yung repeat na manunood din. Sila yung may pera na manood ng pelikula na gano'n. So ipalabas dahil, alam mo, ang haba-haba ng commercial ng optical media board. Maganda naman. O hindi, maganda. Pwede pa ikliin. alam na natin, nandun si Derek Ramsey, exciting, di ba? Pero pwede pa ikliin. O kaya, maglagay din kayo ng, ano, ng ibang mga, in, hindi na indie films, quality films with a low budget. Siguro ganon. Pero also ask for responsibility. We cannot always do things and justify art. We have a responsibility under the law, and later on we will segue to a burning question. I'm sorry, I need to ask. Uh, a lot of our stakeholders have been very sensitive about this, and this is not to fan the flames of uh, disagreement, but we would just like to get for the record what happened in Oro. But before that, Madam um, Chair, I before you move on to that, can yes. I, uh, can I on your on your point, I, I'm supporting your point, Madam Chair. Yung Meron tayong Channel 4 eh. Kasi kaya lamang ang ibang, uh, ang mga affiliated with Star Cinema and others, kasi napromote sila sa so Channel 2 and Channel 7. Pero yung gobyerno, may Channel 4 naman. May Channel, unless nabenta na, may Channel 9 and Channel 13 din. Why don't we ask them to, uh, we can ask Secretary Andanar na ipromote itong mga pelikulo natin. Yun ang tulong nila sa industriya. Oh, tsaka yung sa cable, yung mga, paulit-ulit yung mga commercials na. Ano ba naman yung magbigay sila? If the government will say, okay, if you have this many spots and you gave away for the indie filmmakers, we will give you kahit na 0.5 rebate or whatever, I, I'm sure that will help. Um, second, I'd like to acknowledge the presence of, uh, sure, Sherwin, I mean, I'm sorry, uh, Senator uh, Joel Villanueva. Madam Chair, short, short manifestation. Yeah. Short manifestation, if you don't. Ah, like. yes, of course. Okay, uh, I'd like to concur with what Senator Angara said, no? And then, aside from that, when we try to formulate and craft this uh, Philippine Film Promotion Act, now we'll, we'll be consulting all the stakeholders. We'll be consulting the Film Academy of the Philippines, the Film Development Council. Baka nga ma -formulate na natin sila lahat dito eh. Para lalo na Metro Manila Development Authority, the local governments, and the theater owners. para para ma-formulate natin to, kasi maganda suggestion yun. Kung ang Channel 4, magpapalabas ng mga Filipino films baka tumaas ang rating noon <laughs> <laughs> and also to promote uh, diba? majority leader also to help promote you diba? oh, yun ma-promote 'di ba oh kahit yung mga uh, baka sakali eh. so uh, okay. um uh, okay chair or boss but then more lang uh, chair <coughs> uh madam chair quickly lang i think one another thing that we don't have is a target of uh the MMFF, a target uh, every year that we should have a financial target, also to include as well the the issues on why we need to support our beneficiaries. Lagi pong wala yun eh, lagi natin hindi naman po ako sa industry na to, so I'm just looking at it. Let's say it's a business, then we should have a target every year. So that's what I I, I want to propose. Kasi po anong nangyari dito this year, we were left to the uh, to ourselves on how to promote promote the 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 participant so ang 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 proposal ko po is that we set a target that that everyone will be a part of if let's say to uh, this year we made around 400 something so traditionally or historically a business with a 15% increase for next year as an inflation uh, protection so let's say 15% 600 divided by eight 8 participants po yan eh yan po magiging target ng, ng, ng MMFF. And then each one who, who becomes part of the, of the film selected must show, kahit hindi po pera, kasi you're addressing po yung kanina na some of the big uh, uh TV uh, owners will also have a, will have already a, ano, lamang na ho sila. So, ang, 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 ang proposal namin is that uh, target divided by eight, divide, and then a percentage of that should be proven as your marketing budget. Ang nawala po kasi ngayon sa kanila individually were their marketing budgets they had to rely on us which i think is also unfair for for the big big uh, mm -hmm. big players. So in in a way sir kay Senator Soto it will now um, ensure that the beneficiaries will be given um, the proper amounts. So it's of course there is the artistic protection but at the same time This should be a This is an ongoing concern that we must protect. So, ako po yon. Siguro if there's one thing that uh, we would like to have as a change this this 2017 <laughs> is to put a target for each and every participant that that they should that they should follow and and and, and put a marketing bu uh, a budget to that. Whether it be a communications plan, equivalent to a target uh, peso target mm -hmm. or an actual peso um, mm -hmm. spending. Kasi po yun ang nangyari. And therefore, it also addresses yung pong sinasabi nilang uh, first day, last day, or yung sinasabi mo na matatanggal lang ka, you wanted four days. Because if you, if you put a marketing budget to your film, yes, then it's built in. So, yan po yung isang nakikita ko na isang measure on how to address both artistic uh, preservation as well as yung pong financial viability ng ano ng Metro Manila Film Fest. Quick question, Madam Chair. Quick question lang regarding that uh, statement uh, yes, made yes, by the chair of MMDA. Itong nakaraang MMFF, uh, do you get free trailers from big uh, TV stations? For example, from ABS or GMA? Meron pong omnibus sa uh You trailer get, sir meron yeah po. but it's it's all free i mean for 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 all the for all the films yeah yes uh, but no it's a, an Bakit omnibus parang iba iba trailer? yung reaction sa paligid sa ano lang yes, po yan no. sa senihan? sa mga participating no i'm, I'm into about the uh, tv networks again uh, gusto kong susugan yung binanggit ni uh, majority floor leader tsaka ni senator angara uh, now madam chair that uh, abs cbn and gma will be uh, Uh, filing there for I mean the extension of their franchise baka pwedeng pwedeng banggitin natin ito. Ibang hining yon Ibang I, I I know I know Madam Chair kaya lang ho uh, we are for uh, the improvement and hinahanap natin win-win uh, solution dito binanggit ka rin na pinakamalaking problema yung promotion and nandiyan na nga yung channel 4 nandiyan yung mga government stations but uh, why not during the festival uh It's a very short period of time lang naman. Uh, binanggit na rin natin 'to, Madam Chair, kahit nung mga nakaraan, especially sa halalan, sa mga kandidato, bakit hindi bigyan ng pagkakataon lalo na yung walang pampondo na bigyan ng kahit na isa, dalawa, na tatlong uh, uh, spot sa isang uh, malaking uh, TV station. Alam naman natin lahat. I mean, walang magsasabi dito sa buong bulwagan na ito na hindi kumikita itong malalaking uh, Uh, TV stations ito. So, so I think uh, it would help whether we come up with another festival, magkaroon tayo yung ito pong uh, uh minimithi nitong resolution na ito. Bigyan natin ng uh, uh pagkakataon na mabigyan sila ng uh, free trailer. Actually franchise naman talaga yan. So it's a privilege given by the government. So part of that is really public service. So how much of public service they can commit to us? Will make their viability uh, to renew their franchise stronger. Madam Chair, you uh, have just seen the trailer of uh, your hearings in the franchise of JMA and Channel 2. <laughs> uh, no, not the decided conflict. Conflict, Maura. Um, huh? <laughs> uh, before Moira talks because it's Um <laughs> and he'll talk alam about numbers Alam na ninyo numbers. ha, alam na ninyo yung mga oh, sasabihin yeah. nyo ha? No, just a quick thing about expanding the space And yung pagpapalawig nga ng support sa pelikula Sir, we were one, we're one in that At saka in your legislation we We categorically put December 25 to December 10 now uh January 10 now instead of just January 3 or some other some other day so kasi parang depende kung ano yung mga entry sige hanggang January 3 lang parang ngayon mas malinaw uh, dalawang linggo ba yung film fest so para mas mas ano naka nasa batas pangalawa yung support sa beneficiary sa mayon pangatlo yung marketing support yeah the the Well, yung pag pagpapa pagpapa-announce pagpapakita ng mga trailer yung suporta sa mga pelikula. So, ang pinakamahalaga po yung date kasi 1975 pa po yung hanggang January 3. So, nung nagkaipitan na na ito yung number ng mga ng ay, ito yung mga entries, bumalik po sa 1975 na January 3. So, sana January 10 na yung yung date. Well, according to my sources and uh, history will prove that it started September 10. It's a gift to President Marcos eh, by the, mem the, the persons I mentioned earlier. Kaya yung film festival na because of the support of Imelda Marcos on the film industry. Yeah yon. Matagal bago and one of the prime movers that it be brought to the Christmas is Fernando Poe Jr. Uh, he wanted a Christmas uh, film festival uh, for the for the children. Thank you. Um, Theater owner first, okay? Basay nyo January seven. Yeah. Kaya ba? Yeah. Uh, January ten. Uh, Your Honor, actually, it has to be clarified, and I want to put it on record. It was the theater who voluntarily extended the festival for another four days. Okay. It was the theaters, and last year it was the Excom who cut it back to ten days. And because of what they did, they put us in a very, very hot water. Because we waited up to December 16 for them to inform us. Ano ba? Uh, January 3 ba? Or January 7? So, uh, when they inform us na up to January 3, we made our decisions, booking, arrangement, everything. Mm -hmm. Then suddenly on December 29, they announced, extended for another four days without even consulting us. So that has to be put on record. So what is the effect, Mr. Mr. Du? <coughs> ah, of course. Na naka na kayong nakabuk na January 4? Opo, uh, Your Honor, siyempre, when they announce, it's up to January 3, we have to make arrangement for schedules. You know, schedules are made ahead. Way, way ahead. As a matter of fact, itong 2017, puno na up to December. Okay. So <clears throat> when they announced they were asking for an extension then we have to talk to now to the pictures that we scheduled because they have spent already for promotions. Pag hindi pumayag yan they can sue us. Buti na lang we were able to convince some of them to give up some screens so that we can still accommodate kahit papano yung request nila. I will not even call it request I will call it demand. But the answer to the question of uh Senator Poe if let's say wala uh, water under the bridge na yung EXECOM ngayon eh uh okay. tapos na 'yon tapos na yung nangyari na 'yon. Ngayon, papayag ba kayo kung ilalagay natin sa batas eh hanggang January 10? Sa tingin mo ba ang mga tira owners papayag? That means December 25 to January 10? No, that means more than two weeks. Huh? So January yan. 7. No, that that's the reason. Well, anyway, masiyat Your Honor, kung I would suggest yung kasi normally even after the two weeks exhibition, uh, we still extend the festival pictures that are performing. Actually, mayroon nga coming on record uh, festival picture we are we ran it for uh, five six weeks. Panday. Not only Panday, <laughs> even uh, uh, the picture of Vice Ganda 2015. Palagay ko, six weeks namin tinakbo. So, in other words, kahit sabihin sa inyo hanggang January, seven lang. Yes. Pero kung malakas, itutuloy nyo. Itutuloy pa namin. Uh, Tinutuloy namin. Force. Market force ang nagdidiktate. I mean, that it, it, let's be candid about it. Of course, viability is important. Market forces will dictate. Meron din naman silang mga empleyado na kailangan pasweldohan. So, naintindihan natin. Pero, Miss um, Mara? Now, I see uh, Baby Ruth uh, Villarama Gutierrez raising her hand. Kasi directly, really, yung sasabihin ko kasi, hindi directly rel, uh, related sa sinabi ni Mr. Du. Pero yung sasabihin ni Baby Ruth, I believe, is about that. So, I give the floor to Baby So, so ikaw, may, muna. Yeah. ikaw muna. Ikaw muna, Miss Gutierrez. Hi, thank you, Chair, and good afternoon to everyone. I just have a question, although maybe gusto also like uh, about supporting the Philippine National Film Act uh, that's being sponsored by the Honorable um, Senator Soto. on um, question ko lang po uh, when we're talking about market force, um, Sunday Beauty Queen, when it won Best Picture last... Uh, I, I think you need to address me. I'm sorry, Chair. Uh, when uh, the film Sunday Beauty Queen... Um, got the best picture award uh, last 29th of uh, December and then the market force really um went high and increased in the numbers of audience na nag full house yung mga theaters ang tanong ko lang po is bakit po out yung yung Sunday beauty queen as in zero theater na sold out po tayo sa mga sinihan after po awards night at Winawarla po kami ng mga tao sa social media uh, kasi wala po talaga silang mapuntahang sinehan to watch Sunday Beauty Queen. So, yun lang yung isa sa mga tanong ko. and I'd like to also suggest uh, some uh, maybe uh, improvements uh, sa susunod na festival kasi I had a chance to study film distribution and marketing under the Shivling Scholarship of the UK government at uh, marami po talagang good practices and standards na pwede nating i-adapt na very doable uh, dito sa film industry natin. But so please, um, give us, well, sana. we will invite you again in our technical working group so we can discuss this with the stakeholders. But, um, uh, Mr. Dominic, ano po pong nangyari? Ba't na-pull out yung yung pelikula? Uh, I as a matter of fact, I, I need specifics. What are the theaters that pull out? No, but basically, uh, Madam Chair, ang rule of thumb, ang basis ng pag-pull out ay figures. So, siguro, wa, ang awards night was on the 29. So, assuming, nung nanalo sila, normally it should pick up starting two days after the announcement. That was 30. Uh, and uh, maybe, maybe, some of the other titles of the entries are still performing better than yung sinasabi niyang title. So, and we can only accommodate so much at a certain given time. Especially after January 3. Kasi yung accommodation namin sa January 3 is on a limited capacity. Abrupt announcement lang po yun eh. Hindi yung original schedule. Uh, Ms. Gutierrez. Yeah, uh, thank you, Chair. Um, ang nangyari po sa amin, kasi we were doing um, cinema tours dun sa nalalabing sinihan na binigay sa amin. Unfortunately nga, hindi kami nabigyan ng chance to open in 100 cinemas. Kung baga, first day pa lang, alanganin na 40 cinemas agad. But uh, having said that, it's okay. Um, Sold out po tayo sa Gateway sa sa Greenbelt uh, and all those remaining cinemas na after no awards night pero pinull out po tayo as in zero and then nagtataka lang kami na pinalitan siguro may baka may programming na na naka, uh, nakalagay doon walang nanonood doon sa pinalit nila. And I personally witnessed na yung poster namin, tinago, tinanggal, na we had to really ask the cinema checkers na bakit nasaan ang poster? Kinabit nila ang Coming Soon, pero ang Sunday Beauty Queen, na nung nag-run pa sa sinihan, wala na ang posters na atin. So, uh, kumbaga naramdaman talaga namin yung pagiging um, outsider namin dun sa exclusive circle nung kung ano man yung film cartel or big studios that are running the show uh, in this festival. So it was really heartbreaking for us. Uh, welcome to the realities that surround the movie industry. This is, this is experienced by mainstream producers. I mean, it doesn't mean that it's right and it, if it can be corrected, why not? So, I guess the, the formula is really getting the stakeholders together because at the end of the day, you're all wanting to succeed. You as a filmmaker, them running their business, but maybe you can meet uh, at the middle ground. Uh, let's move on now and then we will go to the topic of uh, other concerns right. also. Yes, uh, magandang araw po sa lahat. Uh, Uh, I will share some good news naman from uh, MMF of 2016. Kanina po binanggit ni Professor Cabagnot, yung uh, one of the first things we did sa bagong EXECOM was to uh, do a planning workshop where we crafted the new vision mission statement. At uh, doon po sa vision mission statement na yun, uh, sinasaad na two-fold mission, which is to promote audience development and uh, champion the sustainability of Filipino movie producers. Ito pong dalawang bagay na to, yung uh, audience development and sustainability of producers, I believe these are inter interdependent. Uh, ibig po sabihin, yung uh, pag-unlad ng audience, yung pag-lago pag, uh, ng audience development, ay makakatulong din sa sustainability ng producers at yung um, uh, pag-insure ng sustainability will also promote uh, audience development. And, um, may i-share lang po ako na mabilis na isang graph. If it's ready. Ah, hindi na? Ah, hindi po pwede mag-share ng graph. Okay. Hindi, yung isang good sa sinabi ko kanina is that um, uh, compared to previous years, ito pong, um, uh, if you would say, yung share po ng bawat pelikulang kasali dun sa lineup ng festival ay mas evenly distributed this year. Ibig po sabihin, if we have a, a whole pie uh, of 100%, Um, this year, po, uh, for, uh, for the first time in uh, in, a, in a decade at least, um, there are five titles that exceeded the 10% mark. So being more than 10% share of the pie. Um, last year, uh, th the top two uh, uh, films, the that, that two top grossers, uh, accounted for close to 70% of the pie. But this year. Uh, mas na distribute po yung ano yung total gross so uh, dun po sa information that we have and we're going to submit this to to you uh, madam chairman uh, mas uh, dahil po sa mas even yung distribution mas marami pong producers ngayon ang masasabi natin na kumita at uh, nakabawi at kumita pa sa sa festival na nakakatapos lang Madam Chair, parang parang uh, may gustong <laughs> Gusto mag-react ni Mr. Do doon sa sinabi. Ah, yes. ah uh, kakatanong ko lang, uh, Your Honor, uh, I I'm not very sure what theater uh, they were referring yung Sunday Beauty Queen, but I can assure you, it doesn't belong to the National Cinema Association of the Philippines. Okay. Kasi I think she mentioned Gateway and Greenbelt. Um, Ayala Cinemas. Actually, lahat po tinanggal. Uh, after well, anyway, of this is a discussion for another technical working group. Uh, I think there's, we should <coughs> harmonize yeah. the relationship of theater, uh, January, uh, theater yeah. owners. Um, I, I, I think right now we have to move on. Also, this is part of the responsibility, also of the participants in the MMFF. How we make our films. Um, how is it produced? Do we treat our workers properly, our employees, our actors, our stars? Do we comply with the right uh, working hours mandated by the Department of Labor? Uh, most likely not. Uh, I'm sure there are a lot of violations. But what's also sad about uh, what happened in the MMFF was that instead, instead of focusing on the beauty of the film, the story, What happened was, unavoidably, we have to tackle the issue on how that film was made. And, okay, the issue on the dog. What is happening to it now? Did you admit already, categorically, that you actually killed the dog in the filming of this film, Oro? Uh, magandang hapon po, Madam Chair. Maraming salamat po, actually, dito sa... Uh, hearing na ito. Uh, good afternoon po Senator Tito and Senator Joel. Um, na salamat po sa Senate hearing na ito. Hindi po talaga uh, wala po kami, hindi po kami ang pumatay ng aso. Uh, para lang sa pelikula. Uh, kasi po ako mismo hindi ko kayang pumatay ng aso. Ni hindi ko alam kung paano pumatay ang aso. Uh, ito po kasi ang uh, pelikula ng Oro <clears throat> ay uh, nakabatay sa isang uh, aktual na pangyayari pero fictionalized naman siya. Hindi, kaya nga. Pero nung una kayong tinanong, sabi niyo ay hindi Ayun. kambing yung pinatay. H hindi Ta po. Ayan, uh, ganito po, Madam An Chair. Ano ba 'yung nangyari kasi ayan, hindi uh, hindi consistent ayan. yung mga sagot niyo. Ayun po. Ipinagpapaumanhin uh, ay po namin na uh, anong tawag doon, hindi kami kaagad nagsalita agad uh, kasi nga Uh, pinagbawalan po kaming magsalita agad hanggat meron pang MMFF inquiry. Uh, inadmit na po namin na meron nagsinungaling na tao uh, na yun ay kambing, pero hindi po siya ang opisyal na kinatawan nung uh, oro. Kumbaga po, ang Sino nangyari, siya? Uh, ang amin pong assistant na nandito nga po siya, uh, pwede po bang si Miss Jane Gonzales. Okay, tawagin natin si Miss Jane baka pwedeng umupo dito para para lang malinawan siguro. Syempre hindi na niya alam ko ano sasabihin niya. Sinabi niya 'yon. Okay. po, Madam Chair, hindi po kami handa na ganito yung kalaki sa sabog yung ano, yung issue. Kasi naman, kasi pati so pati po kami nagpanik talaga kami. Madam Senator, 'yon. makakasagot po ako dyan kasi po ang unang-unang artista ang nila sa Oro ay walang iba kundi ako. Dalawa po yung aking nahawakang uh, script. Pero yung Oro, hindi ko alam, wala silang dahilan. Kung bakit, pina uh, umuwi kasi ako noon, nagpaalam ako ng two days na mawawala ako dahil mayroon akong isang pelikulang ginawa. Pero after two, nag-usap naman sila ng producer nung isang ginawa kong pelikula at yung line producer ng Oro. So nagkasundo sila, so pinayagan ako. So pagkatapos po na pinap, pinayagan ako umuwi, naghintay ako ng ilang linggo, hindi na po ni Hani Ho, wala pong tawag sa akin, basta tinanggal na lang po ako dun sa pelikulang oro, at may nakapagsabi na lang sa akin na pinalitan na ako ng ibang artista. Kung baga sa ano, nabastos din po ako noon. Kasi matagal ko rin pinaghirapan yung pangalan ni eh. At nakasim- mayroon pa silang inilabas sa um, article na ako pa uh, na kung ano-ano po yung mga sinasabi nila. Ngayon, mabalik po tayo doon sa aso. Nasa script po yung pagpatay ng aso. At dapat ang papatay panong aso ay si John Rendes. Pero mayaw din si John Rendes kaya tinanggal din po siya sa pelikula eh. No, tinanggal siya, tinanggal din ako. Pero mayroon po sa script na talagang papatay sila ng dalawang aso ang pagkakalagay sa script, uh, pinukpok ng pinukpok ng dos por dos yung aso at uh, nilaslas pa yung bituka ng aso, nasa script po yun. Kaya hindi totoong, uh, hindi siya nagsasabi ng totoo, sinungaling po siya. Okay, um, actually, dalawa yung, dalawa yung punto dito ni Ms. Nora. Unang-una, kung paano itrato ang mga artista, artista din sa industriya professional tayo dapat. Hindi naman tayo magbibigay ng ating salita at bibitawa natin. Yun ang sinasabi natin na ginagawa sa atin, tapos gagawin natin sa iba. Pangalawa, yung tungkol dito sa aso, maring depiction, pero may nabasa din ako na nagsasabi, yung artista na gumawa nun, umiyak pagkatapos nung shooting. Dahil nga daw, totoo ba yon o hindi? Pero, ganito yon. Hindi nga kayo mismong pumatay, pero yung aso na namatay dahil nga dito sa shooting na ito. Um, bakit nga namatay? Dahil naiwan sa sako overnight? Ganun ba yon? Ano po, alam ko po yun. Nasa script din po yun. Sorry po. Uh, makasabat po ako. Nasa script po, ilalagay yung ulo ng aso dun sa sako. Pagkatapos, papaluin ng ilang beses hanggang mamatay. Pagkapalo, pag namatay na yung aso, lalaslas, nilaslas yung, lalaslasin yung bituka. Bakit sa script din ba nakalagay na talagang gagawin nila yung Opo. Okay. acto na yon? Opo. Hindi, hindi um, parang daya lang sa camera o ano? Opo. Paano, paano mo nasigurado, sigurado, Miss um, Nora, na dalawang, dalawang nga? script po kasi, at saka nung kinakausap na si Jan, na siya ang papatay doon sa aso, kaharap po ako eh. Sinabi, papatayin mo talaga? Opo. Papatayin po talaga yung aso. O sige, pakisagot nga, producer <coughs> or director? Ako na muna po kasi medyo madami. Um, Una po, uh, hindi po ang nung kinuha po namin si Mr. John Rendes bilang uh, actor. Excuse uh, po, Madam uh, Sen, uh -huh. uh, hindi pinag-uusapan. Sinample ko lang si John. Uh -huh. Pero ang pinag-uusapan dito, yung pagpatay dun sa aso. Kaya nga, pero uh, sabi po kasi ni uh, Miss Nor Honor na uh, si Mr. John Rendes daw po kasi yung uh, uh, nandun sa eksena at papatay doon sa aso. Opo. Kaya alam niya yung uh, alam niya yung sinasabi niya. Hindi po totoo yun. Uh, may footage po kami. Uh, si Mr. John Rendes po ay uh, kinuha namin as an actor para doon sa, sa mga nakapanood na po ng oro. Kinuha po namin si Mr. John Rendes bilang yung DENR representative doon sa script. Tama po so, yun. So, hindi po talaga... Wala po sa eksena uh, noong pagpatay ng aso, yung character ni Mr. Jan Rendes nor si Mr. Jan Rendes nor si Miss Nora Honor uh, ay ginagalang ko po siya uh, pero uh, wala po kasi talaga silang dalawa doon sa uh, mismong eksena na pinag-uusapan sa pelikula. Kas tanong ka nga totoo ba na kinausap ninyo si Miss Honor at sinabi ninyo sa kanya na nakukunin siya tapos hindi na lang ninyo pinansin? Uh, yun po mga kasagot ay ang producer. Hello, uh, magandang hapon po. Una, Madam unang unang-una matanong kita, ikaw si Mark Shandy. Yes po. Mark Shandy. ikaw ba talaga ang producer nito? Yes po. Ikaw I mean, naglabas ng pera para sa uh, pelikula? hindi lang ko? po ako, marami po kami. Marami kayo, yes, po. pero sino pinakamalaking nilabas na pera para dito? Um, there's group po called Felix Film Productions. Okay. O oh, sige. Sorry. Uh sorry. Shandy, go ahead. Uh, um Totoo naman po na ang original cast po namin for the role is Kapitana is eh, si Ate eh, Guy, si Miss Nora Honor. Uh she was part of the original plan po. Siya po talaga ang nakikita ni direk nung unang ginagawa yung script and uh, <coughs> we spoke with her. Kasama po siya sa series of meetings namin to the point po nakapag uh, storycon confused po siya and uh may naman po and uh, inarrange po namin lahat ng needs niya with the contract. She also signed a contract with us and everything. And she was able to go to Bicol for a shoot. Tama rin po yung sinabi niya na na-move siya kasi mayroong isang director na gusto siyang kunin days before our day one, which I approve. Inadjust namin yung schedule for her. So when she arrived in Bicol, she was maayos po. Wala pong problema and everything. Um, nagkaroon lang po sila ng problema with my director because of the different difference of vision. Hindi po sila nagkasundo sa certain parts. Uh, masasagot po ng director ko. Um, and then, um, when she asked permission to go back to Manila, kasi staggered po kasi yung kanyang schedule dahil yun naman po ang pagkakaintindi namin na hindi po siya pwedeng everyday. Dahil medyo mahirap din po yung location sa gitna po ng dagat. Mainit po talaga. So may mga rest days po kami in between. So when Miss Ate Guy asked permission to go back to Manila, I asked my director, okay, ba? And she said yes, and he said yes. So, my pa ko tito kami sa bangka, nakabalik naka puso siya ng Manila, kasi may mga kailangan puso siyang gawing importante. And we were we shot the scenes that, that, is, that doesn't include Kapitana. and then we went all we went all back to Manila. And I set up a meeting with her in Fridays to talk kung what really happened. And dinis kas namin ito yung naging problema ng director ko uh, with the vision niya, na hindi kayo nagkasundo with the dialogues and everything. Uh, nagkaroon lang po ng konting uh, hindi pagkakanuwa, pagkakaunawaan nung araw sa meeting, sa hindi nga po na settle hanggang sa may mga series pa rin po kami ng mga text na sinagusan uusap ng ko ni na dumating na po sa point ng decision ng team ng director ay um, to decide na we cannot <clears throat> go with her because hindi na po kaya ng aming schedule. So kailangan na po namin magpalit ng artista. Hanggang sa yun na po, man napalit na po si Miss Irma Adlawan. Madam Sen, hindi ba rin niyo siya nasabihan? <coughs> sabihan? <coughs> uh, nasabihan hindi po namin siya nakausap ng personal but kami pong dalawa nakapag uh, text po and Parang call masama lang po loob ni Ate Guy ng paraan na dahil hindi personal mm. ang uh, nangyari po excuse me nangyari po noon pinauwi kami so ang pagpapalalim ko sa kanya bali dalawang araw lang kasi isang shoot lang doon sa kay director Adolf tapos yung isang araw pabalik na kami sa ano sa karamoan uli pero naghintay po ako ng ilang linggo para tawagan ako kung matutuloy o hindi yung shooting. niha niho ni tawag, ni sulat, walang, walang, wala uh, ako natanggap. Nalaman ko na lang sa isang tao na nakatera din sa Bicol, isa rin director, na sinasabi sa akin, oh, na pinalitan ka na pala sa, ano, sa, sa oro. Sabi ko, bakit po? Hindi mo ba alam na nag, <coughs> iba na yung artista? na nila. Doon ka lang po nalaman na pinalitan ako. Pero ni niho wala po silang sinabi sa akin. Uh, actually po, uh, ko na yun sa isang, uh, isang abogado kung may, may habol ba yung, yung kontrata. Pero sabi nila, sabi ng abogado, suggestion po sa akin na uh, humingi ka ng written uh, na, ano, na pinapaalis ka. Hindi po nila uh, ginawa yun hanggang text lang po sila sa akin na ang dahilan doon sa text ni uh, ng uh, uh, line producer ay hindi na raw makatagal sa akin si yung director kasi hindi raw ako makamemorya ng linya. Tama po ba naman yun? Eh siguro naman kung director siya, sabihin ko na ang haba naman itong linya pero hindi naman po talaga mahaba yung linya ko. Eh gumawa siya ng paraan na maano, mapaikli o kung nga di bawa, putul-putuli niya. Kasi ginagawa din ng ibang direktor yun eh. Bakit bigla na lang akong aalisin kung yun lang ang kanyang dahilan? Na wala naman silang sinabi sa akin yun ang dahilan. Nalaman ko lang po sa ibang, sa ibang tao o sa isang direktor din. Alam mo, mukhang maraming kababalaghan ng mga nangyari sa likod talaga ng production nito. Um, sa tingin ko, dapat talaga mag-usap ang mga iba't ibang miyembro at hindi pwedeng ganon ang trato sa isang artista Opo. o kahit na sino pang katrabaho ninyo. Dahil nga, alam mo, nagiiintay rin yan. Ano ba, matutuloy ba yung schedule? Ang hirap no na ah. um, hindi ka makapagplano, hindi ka makapagpahinga dahil ang isip mo nandun sa gagawin mong trabaho. At saka yung pagmememorya na hindi ko sinasabi yun ng dahilan, minsan mas madamdamin ng isang ang isang scenario, ang isang scene, pagka sabi mo sa sarili mong salita at hindi yung eksaktong isinulat ng scriptwriter, di ba? Kaya nga ninyo kinuha si Nora Honor dahil alam ninyo, meron din siyang sarili niyang arte na hindi yun na didikta ng kahit na sinong direktor. Pero wag na yon, Ibang issue na yon. Maraming salamat at uh, na na pag, na, talakay, na tinalakay natin yan sapagkat hindi lamang uh, kung anong kinikita ng industriya, kundi pa ang pagtrato sa mga kasama sa paggawa ng pelikula. Um, huli upo, na lang po. Opo, last na po. Ang artista po kasi, uh, okay, kailangan natin ng pera. Kaya ka nagtatrabaho para kumita ka. Pero hindi naman lahat ng bagay sa pera eh. Kung maganda lang yung trato sa sa'yo. Sinasabi nila, binayaran naman namin yan ng, uh, ng sapat eh. Sabi ko, hindi naman yung sapat kung hindi yung pagtatrabaho mo bilang artista. Yun ang ibig ko sabihin. Pwede nga akong uh, lumabas ng walang akong bayad kahit na naghihirap ako, kung, anuman, ng, kung gusto ko yung, yung proyekto na inaalok sa akin. Kaya yun lang po ang ibig ko sabihin. Huwag po nilang masyadong mamaliitin naman yung mga artista. At siguro naman po, kahit o paano, ilang taon na po ako dito, mag-anibersaryo na po ako sa, sa October 18 ng 50 years anniversary sa show business ah, uh, marami na po ako napagdaanan dyan. At hindi naman po siguro ako ngayon pa lang nag just... Konting respeto just... lang po. Uh, Oo. Oh, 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 um, 50 years na pala. Alam niyo kahit na walang makeup si Miss Nora, may bata pa rin talaga yung itsura. Hindi mo kang 50 years ka na dyan. Seven years old po ako next time. Ah, uh, okay. <laughs> <laughs> um, teka muna, alam nyo, nandito ang chairman ng Committee on Labor, si test da man mismo. Uh, meron daw idadagdag doon sa ano. <laughs> no, uh, Madam Chair, uh, una gusto ko sabihin, napababaho ako nung malamang ko nandito si Ate Guy dahil hindi ako mapapatawad ng nanay ko bilang Noranian na hindi bumaba dito at uh, makisali dito. No? Napaka-importante nitong uh, resolusyon ni uh, Tito Sen. And uh, first of all, I'd like to congratulate him Bagamat maraming bumatikos kay Majority Floor Leader, nakita natin lahat ngayon na hindi lang siya haligi ng uh, sining at pelikulang Pilipino, haligi siya din ng Senado at ng ating bansa kaya kudos kay ating uh, Majority Floor Leader. Uh, Madam Chair, hindi lang ako mapakali when when I heard kay uh, Ati Guy mismo kay Miss Nora Honor yung binanggit po niya kasi uh, napaka-importante ipaalala natin sa mga manggagawa, lalo na dito sa industriya. No, kanina binabanggit nyo yung time, yung, I, I'm sure maraming violations dyan, uh, Madam Chair, and we don't want to be extremist. Pero gusto nating ipaalala, pati sa mga producers, na minsan, ma'am, kahit wala ho kayong kontrata, yung meeting of the minds, eh, enough na po yan yung mutual consent ng both parties, enough na po yan. It will actually stand in court. Basta, although siyempre may burden lagi po yan dun sa nagkiklaim, pero kahit again, wala kayong kontrata, may meeting of the minds kayo, kaya paalala lang din po dun sa ating uh, mga nasa industriya na napaka-importante po nito. Uh, you're talking about miss Nora Honor. Can you imagine kung hindi si miss Nora Honor yung kausap nila? So how much more? Uh, again, this is just to protect Uh, itong mga manggagawang Pilipino, lalo na nagtatrabaho dito sa ating industry. Again, without siding with uh, with, with any party, Madam Chair. Uh, Madam Chair, may I, uh, at least, uh, alam natin yung, yung issue na yan, and uh, I'm sure we'll be able to, uh, your your committee will be able to address that also. Uh, but uh, they're the raising their hands, Tony Ona, uh, kasi ang itatanong ko kasi, is totoo ba na dalawa yung asong napatay? But anyway, mm -hmm. attorney. Mm -hmm. yeah. Attorney. the like, yes, Madam Chair, I just would like to inquire first, um, if you may, from the um, Aura, Aura part. Um, Aura was produced by Felix Film Productions, right? And you... You can address the I, question Madam to Chair, me um, and I will... Yes, Madam Chair. Yeah. I'm sorry, Mr.... Ma Madam Chair, I just would like to know if... Um, but because um, we received a... Um, business certification, certificate of business name registration that Fellas Film Productions was owned by Miss Jane, is owned by Miss Jane bondoc Gonzalez, or the certificate of business registration is under Miss Jane Bondock Gonzalez. I we will just quite surprised because Miss Director Alvin Yapan mentioned a while ago that Miss Jane is just um, a mere assistant, but um, the business registration is named. Uh, under that, that is under a good point. Although, if you're a producer, you don't necessarily know what's going on um, in the production. But that does not excuse you from saying that she plays uh, hardly any role in this. So I'd like to ask Jane to explain why you came up with such an answer initially. Good afternoon, po, Madam Chair. Um, ito rin po yung naging explanation ko sa kanila when we met sa MMFF during that time I was I was also sick then dahil galing sa uh, marketing and promotions. As a matter of fact, I was late during the screening, the November 27 screening, where Miss Lisa asked me about about that specific scene. So, nataranta ako and hindi ko alam kasi at that time ko ano yung isasagot ko na na natakot ako. So, I just it, out of ano spur of the moment na ay hindi po yes opo kambing po yan kasi di uh, i saw miss lisa ano madam lisa crying and then i didn't know what to do na and then hindi ano na ako hindi na ako makapag-isip ng maayos so yun so i reported the incident to my producer um ayun tas yun nga na reprimand ako na bakit yun ang sinabi mo So I, I did not know what to do, then you should apologize. Shame for self preservation. But you know what? I'd like to ask also uh, Chairman Lisa, no? what gave you the impression or who gave you the information that they actually killed the dog? Because part of the the selection committee did not know that yes. initially. That's why we can't also fault them. They didn't know. In fact, this won an award because the, the ones that uh, judged for the award. of course, just assume that this was all depiction. Depiction. So, uh, Chair, what do you think? At the time that I was watching the film, I didn't know also. I just felt that the dog really died because it looked like it from my perspective. So I asked them, um, uh ay, si tinanong ko kung may namatay ba talaga aso or namatay ba talaga yung asong yun or if there were any animal harmed or killed during the filming of the movie and they said yun nga si Jane out of fear um sinabi niya na Goat. Of course, at that time, I didn't know it was out of fear. I just knew that that was her answer, and I took her word for it, because um, Jane has been representing the ORO team from the beginning, from, from, sa mga, kumbaga sa mga festival. Kahit sa playdate committee namin, siya yung nag appear So, I really didn't know that her delegation was supposed to be just an assistant. So, um, uh, siguro ang problema is, there was no point, at any point, that there was any retraction that happened. Hindi rin nila sinabi na oh okay na siya, hindi na siya nagpapanik Oh, by the way, nagsinungaling pala ako. So, yun yung sigurong naging uh, problema because I took their word for it. Um, uh, and then I uh, after the gabi ng parangal, I was informed by a member of their film and I I don't I I hope it's okay to not really reveal this same because I I mean, I he told me in confidence. I think when there's a case that will move forward, because it's a violation heh, what they did. Um, okay. I think that you, that person can be the the witness or the resource for that case. Um, I'm sorry. So is it true that dalawa yung asong napatay sa pelikula? At sino ang pumatay? Again, hindi rin po. Kasi ang pumatay po talaga doon sa aso ay yung talagang tagakatay ng aso doon sa misong barangay kung saan kami nag-shoot. Kaya nga po, kung... Uh, ang dami pong tanong ng mga tao, sabi nila, uh, bakit hindi nyo nalang ginawa ng prosthetics? Uh, una, siyempre ang unang reaction ko doon ay dahil ang ng prosthetics, eh bakit hindi nyo nalang ginawa creatively? Uh, creatively. Para nalang mapalusot yung, ano, yung eksena ng hindi nang hindi nang hindi talaga pumapatay ng nang hayop. Ako naman yes, agree ako doon. Uh, in fact, kung wala talaga kaming nakuha na dog butcher, tagakatay ng aso talaga. Hindi ko talaga yun magagawa kasi ni Hindi ko kayang gawin yon Pero teka muna, kasi di ba yung unang scene, pinagita yung aso buhay eh. Uh -oh. So, uh -oh. ibig sabihin, pinatayan, habang shooting kayo, uh, o oh, yes. kinuha di ba, pinatayan dahil sa shooting ninyo. Ngayon, uh, merong Animal Welfare Act, di ba, yes. in violation kayo doon. Meron exemption, pag ito'y isang kultura o tradisyon, pero kumukuha yan ng permit bago yes, gawin um, um Cheryl Chair, we had a meeting with the Bureau of Animal Industry just so we can really figure out kung ano ba talaga um, ang una unang violation ay with any animal used in a production a permit should be secured um uh, dito manggagaling ang uh, mga uh, steps in order to to um uh, Uh, secure the animal's uh, welfare. Uh, magbibigay sila ng permit at magbibigay sila ng duly appointed veterinarian during the shoot na magmomonitor sa nangyayari sa aso. So, hindi talaga, uh, doon palang is violation na dahil hindi nga nakasecure ng permit. And then, um, uh, doon sa Animal Welfare Act, um, ang responsibilidad ng uh, ang responsibilidad ng aso ay hindi necessarily sa pumatay but sa producer at kung sino man yung dapat na mag ng permit na ito because uh, a production is grupo siya So dapat, kung sino yung magsisecure ng permit, yung producer who's supposed to be showing the animals in the film, the humane use, the monitoring of its humane use is vested on the producer. So yun po yung naging problema natin dahil wala po talagang nakapag-monitor na matay po ang aso during the filming at wala rin pong mga permits. Uh, siguro ito po yung talagang hindi rin natin alam na magandang mapag-aralan at mapag-usapan dahil ni hindi po natin alam na kailangan pala talagang mag-secure ng mga ganitong permits. Uh, Madam Chair oh, Madam, oh. Madam okay. Chair sang ayon po ako doon oh. po Okay Madam Chair Yes uh, si uh, Senator Soto uh I was about to ask uh, sinasabi ko si kanila ni Ms. Nora Honor na dalaway binatay sabi niya So anyway before that um for the for the others you know last night I just watched the uh, the movie Uh, in, in, um, in the Valley of Violence, uh, starring uh, Ethan Hawke and John Travolta, they killed the dog, but they did not kill the dog. Ang galing depiction, depiction, ang galing na, ano, kakatalo sa magaling na director yun. Hindi mo kailangan talagang patayin. Akala mo talagang tunay na pinatay. But in the end, makikita no, Arlie was harmed in the production of this movie. Um, uh, so doon ang kakatalo, eh Pero bakit dalawa, Miss uh, Nono? Um, uh, sorry po, nagkamali ako Hindi dalawa Isa lang yung aso Kasi yung isa pala uh, Parang poodle na may Hawak-hawak uh, nung may ari nun. So isa lang yung aso na pinatay Pero nasa script po At uh, maski na po dahil ipakita ko yung script Kung ano yung ginawa doon sa script ah, sa, sa pelikula Yun din po yung nasa script talaga Kahabang habang buhay pa yung aso na nandyan, <clears throat> tapos yung next scene, pinapatay, yung aso ba yung nasa loob ng sako? Um, hindi po, wala po kaming scene na pinapatay yung aso. Ang next scene na po ay nilalagay na po siya sa sako. Um, and next, ang sumunod na po na scene ay yung pagkatay na po. Which is, hindi po rin ay, kita yung, yung tao. Kasi yun yung lumabas sa pelikula. Pero hindi natin But alam yung raw footage. Ah, sorry, nyo. Madam Chair. Sorry po. Wala. Ah, uh, wala po. Ah, uh, hindi din po totoo na artista or staff po ang pumatay. Oh, wala pa. po. Wala rin po sila sa scene. Just the, uh, it's basically a footage na kinu ginagawa uh, pa yung na kinuna namin. So, alam ko po, maraming bumabati ko sa hindi naman daw do kami docu-film. Uh, tama po si Chair Lisa na discuss niya rin po sa amin yung permits and everything at na-indag investigator na rin po ang MMF, nalabas na rin po namin yung side namin, nag, nag, uh, naglabas na rin po oh, na side ng POS. Pero Shandi, teka, yes clarify po. ko lang kasi buhay yung aso ngayon, kung hindi talaga kailangan sa scene, bakit pinatay pa? 'Di ba sabi niyo hindi naman niyo kinunan yung actual pagpatay sa aso? So bakit pa kinailangan patayin yung aso di sana pinainom na lang ninyo ng pampatulog ginagawa yun nun eh ay kasi Pinapausukan po, yung aso ng, kasi po talagang kahit ito. ano po ang gawin Manin. namin papatayin talaga yung aso kasi doon po talaga sa ano doon sa barangay kung saan talaga kami nagshoot yung mga magiinuman. Uh, sino? Sino sa, yung papatay ng aso? Sa, alam niyo po sa probinsya. hindi, hindi. Ah, mawalang si galang. Uh, kinuna kinuna ninyo. De, alam niyo kung sino yung papatay. Because yun ang akasuhan. Yes, yes yun ang papayla ng aso. Uh, oh, pero sana po. From from niyo, niyo ba yun? Yung papatay Hindi po namin aso. kinuntrata na pumatay siya ng aso. Yan po ang isa ko pang idinidiin. Okay. Ah, kasi po, ito po nakakatawa ng mga coincidences. Tama po kayo, Madam Chair, na grabe talaga yung pinagdadaanan namin dito sa, o, na, sa oro. 'yung habang nag shoot kasi kami nitong uh, nitong uh, pelikula lang ito, 'yung a day before this happened, 'yung scene na 'to, may inatake sa puso ba or ano ba siya, may may namatay na may namatay na uh, nanonood ng shoot namin. So, kung kaya at hindi po hindi, hindi po kasi mangalingan. Uh, kung kaya kinailangan nilang maglamay sa susunod na araw. So, talagang mag-iinuman yung mga tao doon, yung mga lalaki. Alam naman po natin sa probinsya, kapag nag-iinuman, mga may may, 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 pangalan pa nga yung dish, ang tawag pa nga nila ay asusena. Kaya yun, uh, papatay sila Pero, aso. Hindi. Alam natin may timing, pero talagang inabangan ninyo yung timing na yun, kinundown din ninyo, kasi nasa script nga ninyo eh, na may papatayin. Tapos, um, Paano pinatay yung aso na yun? Kung hindi kayong pumatay, paano nila pinatay? Pinukpok po at hindi torture. Isa pa yon sa mga sinasabi na tinorture daw. Kung Pinukpok ano ang ulo. Yes. Ilang po. beses? Isa lang. Kasi hindi nga, po. kasi nga po expert yung ano eh. Expert Pero yung taga tagakati. Pero hindi po namin pinakita sa film. Yun. Meron ba kayong footage nun? May footage. Madam Sen. Uh, Excuse Miss Nora. Opo. Unang-una po, sinungaling po talaga siya. Sorry po, pero talagang sinungaling po sila. Kasi uh, unang-una, yung aso, uh, yung sinasabi niya pinukpok na isang beses, hindi po eh. Kasi kung ano yung nasa script, eh magaling na director po yan sa Japan eh. Talagang susundin niya kung ano yung nasa script. At may nagsabi rin po sa akin yan, na kung ano yung nasa script, sinusunod po ng director. Kaya kung ano nasa script, pinalo ng dos por dos hanggang mamatay yung aso tapos namamatay uh, nilaslas yung yung uh, bituka inilagay e muna sa sako bago nga pala pinukpok ng Dos Por Dos Pwede po yun sa yun po yung nasa ano oh. kaya sino po yan hindi po ako papayag na magsisinungaling siya Uh direct direct ano uh, may dadagdag dito Hindi ko nga po alam kung nakasulat talaga sa script na Dos Por Dos yung gagamitin Madam? Uh, hindi ma ma ko talaga alam. Oo. Madam, sa Pero, meron po. Dos, meron. dos. Opo. No. Kung ano man yon, nakita natin na mali talaga yung pagtrato ninyo. Humingi na ba kayo ng paumanhin sa publiko? Yes. Dahil pagkakataon yes. na ito, yes. gawin na natin. Siguro maraming nanunod. Yes. Alam uh, niyo, sabi nga, alam mo, ang, tat ang tatay ko merong uh -huh. linya sa pelikula na hindi ko makakalimutan. Eh. Mm -hmm. Ang sabi niya doon sa mga plastic, ang sabi niya, kung kayo lang ang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Dahil ang aso, alam natin, tapat sa atin. Eh kung yung aso na walang kalaban-laban, pwede natin itrato ng ganyan. Aba, eh talagang, ang labas talaga natin ay wala tayong puso. At at, maraming naapektuhan. Sabi nila ako, ang babaw naman, bakit tinatalakayan ng Senado. Hindi pong mababaw ito, sapagkat marami sa ating mga kababayan hindi nakakaintindi ng batas na meron mga ibang lugar na may tradisyon pero kailangan pa rin kumuha ng permit. At kung nakita ninyo yung mukha ng takot na yan, ikaw ba may aso ka sa bahay? Uh, wala po. Pero sa uh, parents ko po, mahilig po sila. Dog lovers po sila. E eh, eh, kayo, Shandy? What kinds? Um, their names are Chanel, Gucci, and louis Chihuahua, uh, Shih Tzu, and uh, yung malaki ko Chow Chow. Kumuha ako ng pinakamagandang pinaka pinakamagandang aso na matibay ay yung mga Aspin. Katulad nito. So, ang asong Pinoy ngayon humiika na nang yes. Ngayon, hindi ko sila sabi na ang kaso ay hindi matutuloy. Yeah. Pero hindi mo naintindihan, itiniyak direct. humiika ng tawad. Yes, Madam Chair, uh, before you say his okay, piece, can can uh, I just make uh, one one uh, manifestation? Uh, parang yung lumalabas dun sa sinasabi nyo, it's just a perfect timing dahil nasa script nyo, may papatay ng aso, ay papatayin din lang to, kunan na natin. But even if, na perfect timing yan, ang ipinapakita ho nito, eh, ginoglorify pa natin yung pagpatay ng aso. And, uh, pasensya na ho kayo, ako ho ay eh, dog lover din. Parang Manila zone na ho yung bahay namin sa dami ng aso. Pero yung para marinig, weather isa, dalawa, tatlong pokpok, it doesn't really matter anymore. Eh para sa atin na yan makikita yan, yan picture ho na yan hindi ko alam kung ano ano hindi ko alam kung ano nararamdaman niyo kasi ako yung tinitig na ko yan nakatingin yung asa tapos papatayin tapos isasama natin sa pelikula i mean yeah. sir parang pasensya na no, pero nakakainit ho talaga ng ulo and i think it's about time na na you say your piece Yes. Thank you. At yun nga po ay talagang taos puso, buong puso. Ano pa, ulit-ulit kami magpapaumanhin na andami kaming na-offend na mga tao at sensibilidad dahil dito sa mga eksenang ipinakita namin dito. Pero ang paulit-ulit ko din pong sasabihin, kailangan nyo rin pong maintindihan din kung saan din ako nagmumula na hindi ko po ito ginawa upang manggago. Ito po ay isang reaksyon ko sa nangyayari ngayon bilang isang creative artist, bilang isang director. Reaksyon ko ito ngayon sa mga nangyayari sa lipunan natin kung papaano yung araw-araw na pagpatay ng tao ay hindi na natin iniinda kung yun pang hayop ang mas may karapatan pa na ipinaglalaban natin minsan, bakit hindi pantay? Pero yun nga, yun nga sabihin natin, iba dapat yung ano, iba dapat yung, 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 yung issue na yun. Pero ang pinag-uusapan ko dito, yung karapatan ko na magpahayag ng sarili kong, ng sarili kong galit. Kung ganun po, siguro, ang daming na naman siguro dito sa pinakita ko, ito din po kasi ay bunso din ng galit on my part sa mga nangyayari din sa ating lipunan ngayon. At kaya din po ganito ako kapasyonate. At kinikilala ko po, iginagalang ko po ang passion din na ipinapakita ng pos at ng mga dog lovers. Uh, kaya hindi po ako pala sagot ngayon sa social media. Kasi ito, ito po ay ano, kumbaga ito ay, mabuting nga po na pag-uusapan ito, pero wag naman po yung pagkatao ko na talaga, ni na talaga. Kaya kung pwede man po akong mag-suggest, uh, uh, Madam, Madam Senator, ang suggestion ko lang po ay ganito, ah, uh, ito pong pinag-uusapan, itong resolusyon na ito ay nagmumula po ito sa pinaka-basic, pinaka, basic, pinaka batayang kapasidad ng isang creative artist na lumikha. Ito pong pinag-uusapan natin ito is about creative, creative people. At kung ganun po, kailangan din natin, kailangan, na dito siguro sa usapan nito, may puwang din yung karapatan ng mga alagad ng sining. Hindi ko sinasabi nga, tama po kayo kanina na, na dapat ay i eh, eh, lot na lang artistic expression is justifiable of course not pero excuse sana pero um, patapusin excuse. sana po ako madam chair ah uh, patapusin po natin si Derek pero sorry sana, po sana po sana po meron meron siguro ito ang suggestion ko doon sa sa ano kasi i, I really have nothing against uh, all the committees kasi ako naman in fact i will recommend that what we have now it stays as it is kahit ganito pa ang nangyari sa amin kung may suggestion lang ako, suggestion natin, may grievance committee sa loob mismo ng MMFF. At yung grievance committee na yon should uphold the rights of uh, filmmakers and should first meet and bank. Yung ano na muna, yung, yung yung sa loob mismo pag-usapan. Kung may dapat filean ng kaso, edi eh di filean ng kaso. Pero wag naman po yung lalabas sa social media at palakihin po ng palakin at lumaki na ng lumaki, yun naman pong mga kar ibang karapatan namin bilang tao, ay nasas nasasaktan din naman po kami. Yun ay mga um, karapatan din po kami. Uh, naintindihan ko na marami talagang tumira sa'yo, pero siguro, yung paghihingi mo ng tawad ngayon, ay pagpapakita na rin na pinagsisisihan mo to, mali, na inaamin mong mali ang ginawa mo, na kung may kaso man, mananagot ka sa batas. Miss um, Nora, bago po ako magbigay ng panghuling salita. Opo, Madam President. ay Madam... Uh, sa susunod na po yun. Um, yung uh, sinasabi niya kasi na... Uh, pag pagrespeto, paggalang sa aso o kung ano man. Uh, iniisip ko lamang po, bakit yung pagpapatanggal nila sa akin o pag nila sa akin, kayo ba walang respeto sa amin bilang creative artist? Baka gusto mo na rin humingi ng pauman. <laughs> Ayun po. ah uh, um, Pwede po ba? Um, uh, siguro, hindi na po. Uh, na, naitanong ko lamang po, pero Uh, nasa abogado ko na po kasi rin ito eh. Yeah. Oo, siguro alam mo tama yung sinabi ni um, Senator Joel. Na kahit na walang kasunduan na nagkakaintindihan lang kayo verbal. Meron yan binding effect. O meeting of the minds, kung ano man yan. Yun lang nga yung burden of proof ay nasa sa inyo. Pero sa tingin ko, eh sapat naman ang basihan. Uh, Miss May, baka may maidadagdag ka bago ako magsara? Oo. Um, eh, sa pakinig ko lang kasi alam hindi ka humihingi ng tawad eh. Kasi ang humihingi ng tawad, umaamin na mali siya. I think di mo inaamin na mali mo, eh, lalo mo lang sinasabi na dapat kang intindihin. The fact na yung aso na yan, hindi ba, hindi mo nga mailagay sa credits na no animal was harmed because an animal was harmed. Hindi ma, and so wag mong ipagpilitan kasi ginamit mo pa yung creativity mo at yung passion mo. I-creatives din kami, passionate din kami. Di ba? Pero hindi naman, hindi mo naman pinatay si Joe M. Baskun, eh, di ba? <laughs> hindi mo siya pinatay. Pero gumawa ka ng paraan creatively kasi challenge mo yung bilang director ka na maipakita na matay siya nang hindi mo siya tinototoo. Tinotoo mo yung aso. At huwag nang gamitin ang kultura ng iba. Para ka makalusot. Hindi ba? Sila alam niya kung ba't na ginagawa yun. Pero ikaw, dahil nag aaral ka, tag-ateneo ka, dapat mas alam mo yun kaysa sa kanila. Nagpapalusot ka, kuya. Okay. Iba-iba um, ang iba ibang style natin uh, na umamin ng pagkakamali. Bigyan natin siya ng konting ano. Pero siguro nga, mar may maraming disclaimer na kasama eh. Pero naintindihan ko, basta inaamin mo ngayon, categorically, mali yung nangyari yun na lang. Um, Chair, Chair Lisa. Um, I just want to take this floor to, kasi ang goal natin dito is hindi na maulit-ulit. So whether ritual, they're following a ritual, bawal yun. Gusto ko lang sabihin, because baka baka because shady pa rin, ano pa rin tayo, uh, hindi pa rin klaro kung talagang ano yung paninindigan ng uh, oro. Baka sabihin na pwede silang mag-hide behind culture because according to this law, even in religious re even in uh, religious culture, hindi na siya pwede. There's only one tribe that's allowed according to the Bureau of Animal Industry, and even that, they ask for a duly um, uh, uh, a duly representative or a, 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 a veterinarian who's going to be present during that ritual. So sana kasi mahirap na maging president to eh, sa mga susunod na mga pelikula and uh, hindi tayo tumutulong kung uh, kung halimbawang umabot sa kung saan ang kaso ng wala pang nare resolve na anong anong verdict doon. Ah uh, gusto ko talaga i-take this opportunity. Never this is against the law. Not no no culture. We cannot hide any culture, especially now that there are laws about this. Yan. Thank you, Madam Chair. Um, I think pagbibigyan natin muna si, si uh, Miss Boots, may sa Thank you very much, Madam Chairman. gusto ko lang hung, kung kung nating iwanan night if it's time to leave the issue. gusto ko lang humbalikan yung issue on the uh, uh, labor issues, the labor concerns of the industry at ito po ay uh, may kinalaman din po sa mga beneficiaries maraming salamat po at hindi po iniiwanan ng MMFF at ng uh, Congress ang concerns about the beneficiaries after all ang beneficiaries po nito ay tinatag para po sa welfare ng ating mga movie workers and um, while we have Senator Villanueva here on labor um baka ho pwedeng isama dun sa gagawing um resolution ni Senator Soto on the National Film Promotion Act yung issues regarding the greater welfare of the uh, workers ang movie well fund po ay uh, tumatalakay po ng general health welfare uh, benefits of um, the movie workers ang film academy po naman ay tumatalakay sa Uh, professional guilds. Uh, tama ba yun, Mr. Leo, no? Isa yan sa mga inaatupag po nito. And the FDCP sa um, kapangkalahatan ka, ka, po na welfare ng kultura ng pelikulong Pilipino at lahat ng mga um, kumikilos dito. Ganon din naman po ang Anti-Piracy Council at ang Optical Media Board. Um, sa ating pong industriya, sa film industry, lahat po ng workers from the biggest star, Nora Honor, Sharon Cuneta, to the most obscure worker, contractual po. Kaya, unless you are a staff member of a network, for example, um, wala pong benefits provided for the workers. No work, no pay. Wala pong compensation, uh, wala pong um, um, yung pong mga retirement benefits, no health benefits, etc. Kaya nga po, I want to take this opportunity to thank um, Manila Mayor Joseph Estrada, kasi siya po kasama po ni FPJ uh, at ni Manay Ichu, siya po ang nagtatag, nagconstitute ng Mawel Fund, and uh, subsequently the Film Academy of the Philippines and si Manay Ichu and the others, the FDCP, uh, para mo para po mapangalagaan ang welfare benefits po ng mga workers, and um, it, it um, this was done, ito pong founding po nito mga institutions na ito, were not done arbitrarily or whimsically. Meron pong mga lawyers, mga experts na nag-craft ng uh, charter and the bylaws of all of these. And they have been in existence for so long. Mobile Fund for 42 years, uh, Film Academy since 1979, if I'm not mistaken, FDCP for more than a decade now, para pangalagaan nito. Kaya natutuwa po kami na tinalakay po ninyo ang tungkol sa labor issues at sana nga po in the crafting of the National Film Promotion Act ay hindi po makalimutan ito. thank you. Uh, thank you, paul. Thank you, uh, ms. rodrigo. actually, one last, because we need to prepare the session hall for our uh, regular session uh, for the optical media board. thank you very much, madam chair. good afternoon, uh, center villanueva. Um, i would just like to manifest, madam chair, uh, with respect to the optical media board, as one of the beneficiaries, uh, we express full support to the initiative of Senator Soto with respect to the uh, passage of a law for film uh, promotion. However, we would also like to suggest uh, or recommend uh, for the inclusion of uh, fixing, if not actually reviewing, the percentage share of the beneficiaries. Because historically speaking, these percentage shares have changed uh, depending on. The administration that actually sits. Chair, actually, that's part already of what we discussed earlier. We're going to be having a technical working group to institutionalize this so that it doesn't change uh, depending on the whim of whoever is in charge of the executive committee. Thank you, madam. And okay. if I may also uh, add on to that, uh, one of the problems that we had encountered during the last film fest is our uh, full accessibility to all cinemas. With respect to our campaign against piracy, although we are happy to report that uh, as of the moment uh, there had been uh, no reported case so far of any uploading of any Metro Film Fest entry in the in the social media. Uh, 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 however, we would of course be happy if we would be given uh, full access to all cinemas. Uh, we do thank uh, the efforts of SM and. Uh, Green Hills for giving us full access. However, for uh, all the others, we have not uh, been able to, to, to get um, any responses the, despite our uh, initiative to, to get in touch with them. Uh, Mr. Du, can you answer that? You mean they don't, you, you don't allow them to inspect? You're supposed to inspect, right? Well, uh, Your Honor... Um, what do you mean, access? Well, in, in, in so far as piracy is concerned, uh, although we do recognize the fact that Camp under the law is not within our jurisdiction but in order for us to really fight piracy in a proactive mode we would of course uh, have been called in several instances especially during premieres to help the uh, movie producers in guarding the cinemas against camcording You're not allowed to enter certain theaters. And what is the rationale behind this? I don't really know. Uh, Mr. I, du, yeah. can you answer this? Uh, yes, Madam Chairman, uh, galing din sa kanila na hindi, naman silang authority over camcording. So when you are going to inside inside the theater, ang binabantayan mo talaga ay yung camcording wala namang ibang klase yung piracy sa inside the theater So yung camcording, responsibility po yan ng theater owners, kaya hindi na um, yes, kailangan yung OMB. Yes, that is where the, the anti-piracy council, that ang, ang organization na ay composed of the producers and theaters, doon nag o okay. So, uh, ang turn, laging okay. problem namin, Madam Chair, ay during the previous administ administration ng OMB, nagbibigay kami ng full access ang nangyari po, ginagawa nilang passes to watch the movie. You know I'm talking about the previews. Uh, no, no, hindi po ngayon. Okay? So that's why we we cut it. Dati ho, talagang full access 'yan. Anytime in, out basta may ID lang sila. Ang ginawa nila, ginagawang passes may kasama pa. It limited to, I don't know, 10 members of the OMB who have access, lang, and they can't, you know, they can all only bring a fellow employee. Actually, Your Honor, uh, during the last Film Fest, and I believe uh, even Chairman Orbos would attest to this, uh, we, honestly, we only have 24 field agents in our office to cover more than 350 movie houses in Metro Manila alone. Fortunately, we were able to secure... Volunteers from various offices to help us man at least the first and the last showing of each movie per cinema, but not all. Uh, however, but, uh, I'm sorry, attorney, if this is not within your mandate, if this is part of uh, the responsibility of the theater owners, then let them do their jobs. You have other things to worry about. Actually, Your Honor, this is the the jurisdiction of the PNP. However, however uh, on previous occasions, the OMB had always been asked. by the movie producers to help them guard. Kami po ang lagi pong pinatawag. Eh, okay, si but again, po. this is not in your mandate. You're just helping out. So, if the theater owners refuse to have you in there, it's their own lookout. Because kung dumami yung mga pirated films, sila rin naman ang malulugi. Eh. Diba? So, if we need to amend the law and deputize the OMB Then we'll listen to that argument in the technical working group. and problema kasi, there are also others that will take advantage of it. And that's it for now. Um, we will now conclude this hearing because we need to prepare the session hall. So this hearing was about the resolution filed by Senator Soto, resolution 257. The hearing is an opportunity to level the playing field to make quality films more commercially viable. Mm -hmm we wish to extend our appreciation to various stake stakeholders present in this public hearing the Moel fund the mmda uh, the film development council the film academy uh, the mmff executive selection committee and the filmmakers for their valuable contributions in the industry uh, this seems to be the new golden age of philippine cinema uh, we're at the cusp where you know mainstream and indie films can probably uh, thrive together Senator Soto proposes that the MMFF be nationwide so that it will not be concentrated in Metro Manila. MMDA officer in charge and MMF overall chairman uh, Tim Orbo supports calls for the establishment of a separate film fest for indie films, although, uh, we've also discussed that we can let them uh, show together in uh, the Christmas season. FDCP's uh, Chairman Lisa Dino defines indie films as films produced by non studio producers. Mr. Edward Cabagnot points out that the boundaries between indie and mainstream have become blurred and calls for re evaluation of the present state of Philippine cinema. This is also the sentiment of uh, Ms. Manette Dairit. Senator Soto calls for a balancing act specifically on the commercial viability and quality of films being shown in the MMFF, as he noted. Uh, more than 60% drop in the MMFF 2016 revenue to 373 million from over a billion a year earlier. Ms. Dino said a separate festival may be premature and we should let the current MMFF format a, a chance. There's also a call for unity in the film industry to bridge the gap between independent and commercial filmmakers. But Senator Soto said we should be careful and we should listen to theater owners and stakeholders because they can refuse to participate in the MMFF if we push them too hard and it's not anymore commercially viable for them as well. Um, Ms. Boots Anson Roa agrees in the changes of MMFF in terms of goals, structure, but not too drastic also. She agrees with Senator Soto on the idea of infusing greater quality in the commercial viable films. Ms. May Panair, member of the MMFF Selection Committee, read the statement of 2016 um, MMFF Selection Committee saying that a separate indie film fest is superfluous. They recommend legislation to turn the MMFF into a national film fest for all types of films, covering all theaters in all regions for all genres, both mainstream and indie. Chairman Villarreal suggests to have a Philippine Film Promotion Act, where all stakeholders are considered. Other countries have film quota as a promotion measure. Senator Soto, for his part, says we need an enabling law, not just a proclamation. Theater owners can't be compelled to show all MMFF participating films because its legal basis is a mere presidential proclamation. It's actually them trying to cooperate also with the industry. Um, Senator Soto says that he will immediately draft the proposed Philippine National Film Promotion Act. Mr. Leo Mart Martinez of the Film Academy of the Philippines clarified that some of the major commercial films that were not shown. In the 2016 MMFF, were not included due to their inability to meet their deadline. Most submitted only picture lock films. Chair Orbo suggests to have a financial target for the MMFF. Um, and then, although the profits were less this time, let us also remember that um, a particular group of people enjoyed uh, having this MMFF. This is the first time I think indie filmmakers were able to earn this much. Also, but. Let's also not forget that, you know, the public also has a right to choose what they want to watch. If it may not be palatable to us, but it's something that they watch and it's uh, safe for the family, it's not in violation of any Republic acts. We should also take into consideration what um, is the true appeal to the public of movies like uh, movies produced by Vic Soto or Vice Ganda. Um, Excellent films were produced in this past uh, MMFF Film Festival. Pero wag din natin kalimutan na may mga bata rin nakasama rin sa kapaskuhan na dapat ay madala sa ma makasama ng kanilang pamilya. We also reiterate that animal rights should be respected. If there is a law, we follow it, and we do not hide behind culture or artistic expression. Inamin naman po nila ang kanilang pagkakasala but I shall constitute a technical working group that will continue drafting a bill um, in respect also to workers' rights in the film industry which will be under our good senator here, the Committee on Labor. if uh, there will be a second hearing, as uh, suggested by senator angara, so we will invite you for a, our technical working group. and i hope you don't vilify anyone. i know mr. dominic do looks very stubborn, but he's been there. and whether he admits it or not, he loves uh, the film industry because uh, other, you know, it, it's a mutually beneficial arrangement. Um, so to all of you, this hearing is now suspended. again, thank you for your presence. Thank you.